pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang gawain po ng Jesus Miracle Crusade sa Angeles City, Pangasinan Outreach, mga minamahal, amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry ay magsisimula na po, kahit ang lahat na po ay magsipaghanda. At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. At hindi pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly and beloved honorable evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved honorable assistant Pastor Lina C. Almeida, at maging sa kanila pong mga beloved children, to the whole beloved Almeida family, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa ating pong beloved preacher, sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling po, beloved choir, beloved instrumentalists, sa ating pong beloved ordained preachers, sa kanila pong beloved daughter, at sa ating pong mga minamahal na mga bisita, amen, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. At ngayon po ay araw po ng linggo, ating pong Sunday General Worship at ating pong Holy Supper, amen. Tayo po'y pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamalaking Jesus, sapagkat muli tayo po, mga minamahal, ay maluwalhating idinako ng mahal na Panginoon sa lugar na ito upang atin po siyang sama-samang papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Patuloy po tayong magpupuri sa ating pong pinakamamalaking Jesus bilang pasasalamat, mga minamahal, sa kabutihan ng ating dakilang Diyos na ginawa sa ating pong mga buhay. Amen. Yung ating pong mga karamdaman, pinagaling ng ating dakilang Diyos. Yung ating mga problema, nilutas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kaya't karapat dapat lamang tumanggap, amen, ng pinakamataas na papuri ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sa pagpupuri, may kapangyarihan po, mga minamahal. Amen. May kapangyarihan sa pagpupuri. Katulad ng isang puno, mga minamahal, amen. Kapag ito po ay hinahampas ng hangin, ito po ay nagpupuri, mga minamahal. At sa kanyang pagpupuri, nalalaglag ang mga tuyong dahon, yung mga tuyong sanga, amen. Katulad din po yan ng mga Kristiyano, mga minamahal. Amen. Kung tayo po ay nagpupuri sa ating pong pinakamamalaking Jesus, yung ating mga dala-dala na mga karamdaman, mga pagsubok na ating pinagdaraanan, yung ating mga daladalang problema na napakibigat, mga minamahal, sa oras na tayo magpuri, mga minamahal, isa-isa aalisin yan, malalaglag yan sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Ating pupurihin ang ating dakilang Diyos ng ating buong puso, ng ating pong lakas, amen, ang ating buong kaluluwa, mga minamahal. Amen? Kaya tayo po, mga minamahal, amen, ay huwag magbigay ng limitasyon. Huwag nating limitahan yung ating pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Ating ipapalakpak yung ating mga kamay, mga minamahal. Amen? Ipalakpak yung ating kamay, binigay ng ating dakilang Diyos. Mayroong dahilan kung bakit meron tayong kamay, mga minamahal. Yung iba, wala ng kamay, amen, iisa na lang ang paa, subalit nagpupuri pa rin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya tayo po na kompleto, mga minamahal, kailangan, mga minamahal, amen, magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Gamitin natin yung ating mga katawan, mga minamahal, yung ating pong bibig sa pagpupuri, talagang sumigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord, mga minamahal, amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos, amen. At bago po tayo magpuri, mga minamahal, ang lahat po ay hinihiling na tumayo. Tayo po'y tumayo, ating pong hallelujah, sama-sama, mga minamahal, tayo po'y sumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, mga minamahal. Ating hingin ang gabay at patnubay ng ating dakilang Diyos na tayo po'y samahan sa araw nito, amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeida, kami sama-sama pong dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang saan man kami nasumpungan sa mga oras na di po namin nababantayan ang mga sarili o malapang Jesus sa aming pagsalangsang. Kahabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Iba yung kalakas
kalakasan, kalusugan, mahabang buhay, pagkalumo po sa aming pong Darling Laboratory Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, pagpalain mo po ang kanilang buong isang bahayan, lagisan mo po ang bawat yugto ng aming pong yang iyong banal na gawain sa araw nito malapay noon mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, hallelujah, sa mga beloved song leader, mga beloved testimony leader, sa mga minamahal ng kapatid na magpapahayag, hallelujah, na yung kabutihan, hallelujah, sa kanilang mga buhay malapay noon, sa mga papuring awitin, alay po sa iyo na mga pinagpalang mga awit, kumilos ka sa aming kalagitnaan, puspusin mo po kami ng iyong Santong Espiritu sa aming pagbibigay ng ikasampung bahagit handog, hallelujah, tulungan mo po kami, turuan, maging matapat, hallelujah, sa pagbibigay ng aming kasabong bahagi tandog, buksan mo po pang unawa, kaisipan, hallelujah, ng mga nag-aalinlangan, hipuin mo po ang kanilang mga puso malapay noon, hallelujah, ipaunawa mo po na ang pagbibigay ng magkatapatan, hallelujah, kasabong bahagi tandog ay susi ng pagpapala sa aming pong special offerings o malapay sur, pagpalain mo po ang bawat, hallelujah, susuporta o malapay sur sa yung proyekto o malapay sur, lalo na malapay sur sa nalalapit, hallelujah, na anibersaryo, hallelujah, ng banal na gawain dito po sa San Carlos City, Pangasinan, outreach malapay noon. Higit sa lahat, langisan mo po ang iyong banal na salita na dadalhin ang pinagpalang mga aral sa araw nito. Sa amin pong mga minamahal mga kapatid, naglalakbay, hallelujah, patungo sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa. Pag-ingatan mo po sila, paratingin mo po na maluwalhati, ilayo mo po sila sa lahat ng kapamakaan, disgrasya, aksidente, provide mo po kanilang pamasahe ka ng sasakyan at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarihang pangalan pinakamamalapan Jesu Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. At bago po tayo umawit mga minamahal ng mga joyful songs, atin po munang awitan na ating dakilang Diyos ng isang malumanay na awitin. Amen. I come before you today, and there's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outreach arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. For all you've done in my life, you took my darkness and gave me your light. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. You took my sin and my shame. You took my sickness
with a grateful heart, with a song of praise, with an outreach arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. For all you've done in my life, you took my sick and gave me your life. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outreach arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outreach arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawa. Ito'y puno ng iyong pagpapala, sa iyong salita nagmula. O hindi nagkukulang biyaya mo sa'kin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at hutot mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganaan maging kayamanan, sa pagsunod sa'yo'y makakamtan. Halina't tayo ay mag-alay
sa Diyos na sa atin ay nagbigay bunga. Hindi nagkukulang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko sa'yo na rin. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. From the rising of the sun till it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. Oh, praise ye the Lord, all ye servants of the Lord. Praise ye the name of our Lord, that is Jesus Christ. Blessed be the name of the Lord from this time forth and forevermore. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. Oh, praise to the Lord, all ye servants of the Lord. Praise ye the name of our Lord, that is Jesus Christ. Blessed be the name of the Lord from this time forth and forevermore. You are my heaven, all is forgiven. I'm in love with you, Jesus. You put together my love forever, I will live for you. I was in pieces, wrinkled with graces until you came. Now I live only simply to worship your name. Well, I waited too long, but I know I was wrong in not loving you. It took me some years, some pain and some tears, but you pulled me through. I waited too long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I was confused then, lost in the world when I was spinning round. You stopped the spinning, give me a beginning from my solid ground. Life was a purpose, life not a circus, since I found you, Lord. I'm yours forever, take me and never let me leave your word. Well, I waited too long, but I know I was wrong in not loving you. It took me some years, some pain and some tears, but you pulled me through. I waited too long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. Now my soul's are very clear, right here is standing near. Everything seems black and white since I saw your light.
his own is a stranger, a man of sorrow, tears, and agony. Oh, how I love him, how I adore him, my bread, my sunshine, my all and all. That great Creator became my Savior, and all God's goodness dwelleth in him. Down from his glory, ever living glory, my God and Savior came, and Jesus is his name. Born in a manger, to his own he's a stranger, a man of sorrow, tears, and agony. Oh, how I love him, how I adore him, my bread, my sunshine, my all and all. The great Creator became my Savior, and all God's goodness dwelleth in him. Oh, how I love him, how I adore him, my bread, my sunshine, my all and all. That great Creator became my Savior, and all God's goodness dwelleth in him. When I first in love with Jesus, I gave him all my heart, and I thought I couldn't love him more than the day at the start. But when I look back over the mountain, they were with me, and he makes me know I love him so much more than I could give. And I keep falling in love with him over and over and over and over again. I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. Oh, what a love between my Lord and I keep falling in love with him over and over and over and over again. Oh, there's a hand that I could hold on through the valley and its dry. There's a shoulder that I lean upon as I face another mile. There's a love that I can depend on. It rests and you will stay. And with love my heart is overflowing. That's what I say. And I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. What a love between my Lord and I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. Oh, there's a hand that I could hold on through a valley and it's dry. There's a shoulder that I lean upon as I face another mile. There's a love that I can depend on. It rests and you will stay. And with love my heart is overflowing. That's what I say. And I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. What a love between my Lord and I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay
nagbubulot. Dahil naranasan natin na kay Kristo'y manalig, at ang Diyos ay napalaki. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Kung ay di dapat mata ng kanyang tanawin, na Diyos ang pinupuri natin. O ako'y masaya pagkasama ko kayo, tanging sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit, tunay na tahanan natin. Atin nang makakapiling ang naunang pumanaw, upang di na muli pang magkahiwalay. Amen, hallelujah. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Bukay di dapat mata ng kanyang tanawin, na Diyos ang pinupuri natin. O ako'y masaya pagkasama ko kayo, tanging sa Diyos ay umiibig. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ng to, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ay ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na, kami iyong pupurin na. Amin ka nang makikita, tayo'y magsama-sama. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Oh Jesus, you are so good to us. Oh Jesus, you are so good to us. Oh, that is Jesus, you are so good to us. I praise your name, oh Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa akin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Puri ka. Binago mo ang buhay ko, karamdamay pinagaling. Kapayapaan at kasiyahan ay nakamtan ko. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, Diyos. Puri ka. Habang ako ay nabubuhay, paglilingkuran kita. Habang ako ay may lakas, aawitan kita. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, Diyos. Puri ka. Papuring awitin ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Papuring awitin ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Awit ng pasasalamat ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Awit ng pasasalamat ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang tinig.
sumakalangit, sabay-sabay humihimig. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Kahit saan man ako pumunta, ako'y lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa akin laging nakatuon. Ika'y naroon saan mang dako, at sa'yo'y walang maitatago. Ang kalangitan ng iyong luklukan, buong daigdig man ang iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami, umaawit sa'yo. Narapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit. Pasasalamat, dakilang ka, kataas-taas ang Diyos. Kahit saan man ako pumunta, ako'y lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa akin laging nakatuon. Ika'y naroon saan mang dako, at sa'yo'y walang maitatago. Ang kalangitan ng iyong luklukan, buong daigdig man ang iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Hallelujah! Sa Diyos kami, umaawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit. Pasasalamat, dakilang ka, kataas-taas ang Diyos. Kung aking mamasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo't inalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig ko, Jesus, sa iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig ko. Walang ibang nagmahal sa akin na tulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo.
kalakasan sa bawat pusong napapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay palalag sa Kanya. May galak, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos, sapagkat hirap at lungkot ay naglalaho. May awit, may sayaw na pagpupuri para sa Diyos, na hatid ng puso, pinagpalan ng lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong napapangal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, ang awit ng pagsamba ay palalag sa Kanya. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoong Jesus. Kailanman di kita'y magpapalik, pagkat sa piling mo lagi. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Amen. Hallelujah. Mahal na mahal kita, Panginoong Jesus. Kailanman di kita'y magpapalik, pagkat sa piling mo'y lagi. Mahal na mahal kita, Panginoon. Habang buhay, papupurihan ka. Habang buhay, maglilingkod sa'yo. Habang buhay, pag-ibig ko sa'yo'y iaalay. Habang buhay, papupurihan ka. Habang buhay, maglilingkod sa'yo. Habang buhay, pag-ibig ko sa'yo'y iaalay. Walang imposible sa ating Diyos. Kaya-kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo ay hirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kung kaya-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa'yo inaasam, higit pa sa'yo hinihiling, ibibigay ng Diyos. Mga pangako niya'y totoo, sobra-sobrang pagpapala ay tanggapin na. Walang imposible sa ating Diyos. Amen. Hallelujah. Kayang-kaya niya gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kung kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa'yong inaasam, higit pa sa'yong hinihiling, ibibigay ng Diyos. Mga
tanggapin na. Oh, what a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, that is Jesus. Oh, what a wonderful way to teach us how to say thank you. While the sun is so bright, the skies are blue, and all the birds singing praises to you. Oh, what a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, that is Jesus. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, that is Jesus. Oh, what a wonderful way to teach us how to say thank you. While the sun is so bright, the skies are blue, and all the birds singing praises to you. Oh, what a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, that is Jesus. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, you're blessed, you're blessed. Yes, I'm blessed, amen, hallelujah. And I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, even, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, friend? You're blessed, you're blessed, you're blessed. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name
break the power of darkness underneath my feet. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. I will give him glory. I will give him praise. I will shine his light deep into the night. I will give him glory. I will give him glory. I will give him praise. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. You came from masses, diamonds from dust. He has my trust. I used to shame him, but now I proclaim him. I tell my story. Yes, I will give him glory. Amen. Hallelujah. I will give him praise. I will shine his light deep into the night. I will give him glory. I will give him glory, glory, glory. I will give him praise. Hallelujah. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. Come on and shout from the mountain now, proclaim it on the city and street, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Oh, peace on earth, goodwill towards men, singing angels long ago. And they proclaim the Son of God to the shepherds down below. Jesus came and went away to some that were with him. I'm here to tell the whole wide world that Jesus is coming again. Come on and shout from the mountaintop, hallelujah, proclaim it on the city streets. Sing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. There was a crowd gathered around from all over town and seemed to see what it's all about. There was a sound that came from the upper room where the Holy Ghost beat poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew at Pentecost, praise God, it's blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, as the prophet Joel said would do, we'll do the same from the day of Pentecost. It's for you and the children too. So open up your heart and let the wind go in. Be the same again, and the wind that blew at Pentecost, it's blowing and blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Oh, glad to be God's servant, glad to be God's servant, glad to be God's servant one more time. You didn't have to let me live. You didn't have to let me live. Glad to be God's servant.
I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind. I give to Him all my soul. All I wanna use is body for my Lord one more time. Oh, glad to be God's servant. Glad to be God's servant. Glad to be God's servant one more time. He didn't have to let me live. Thank you, Jesus. He didn't have to let me live. Glad to be God's servant one more time. I'm glad He reached out before me. I'm glad He looked down and He chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind. I give to Him all my soul. All I wanna use His body for my Lord one more time. Oh, glad to be God's servant. Glad to be God's servant. Glad to be God's servant one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be God's servant one more time. Make a joyful noise unto the Lord. All ye land. Serve the Lord, serve with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God. It is He that hath made us, and not we ourselves. We are His people and the sheep of His pasture. Enter into His gate with thanksgiving, and into His courts with praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. For the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His truth endureth, and do it to all generations. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Make a joyful noise unto the Lord. All ye land. Serve the Lord, serve with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God. It is He that hath made us, and not we ourselves. We are His people and the sheep of His pasture. Enter into His great thanksgiving, and into His courts with praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. For the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His truth endureth, and do it to all generations. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, that is Jesus. Thank you, Jesus, thank you, that is Jesus. Thank you, Jesus, thank you, that is Jesus. Thank you, that is Jesus. Thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart and declare. I know that I must give my only one life to offer you. To
rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Oh, rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, who is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito, amen. Araw na ito ay gawa ng Diyos, ay ginawa ng Diyos. Dahil magsaya at purihin siya. Hallelujah. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, dahil magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, dahil magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, dahil magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, dahil magsaya at purihin siya. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Tayong lahat anak ng Diyos. Sasayaw-sayaw, iindak-indak. Sasayaw-sayaw, katulad ng dagat. Sasayaw-sayaw, iindak-indak. Sasayaw-sayaw, katulad ng dagat. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Amen, hallelujah. Lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Tayong lahat anak ng Diyos. Sasayaw-sayaw, iinak-inak. Sasayaw-sayaw, katulad ng dagat. Sasayaw-sayaw, iinak-inak. Sasayaw-sayaw, katulad ng dagat. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Hallelujah. Come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah, is the coming King. Oh Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, we have a sure victory. Amen.
of Jesus. In the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. Oh, victory, yes, victory. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I am free. Jesus, give me victory. Oh, glory, glory. Hallelujah, He is Lord. Enough for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. These mountains shall be removed. These mountains shall be removed. These mountains shall be removed. But by my spirit, says the Lord. It's not my might, nor by power, but by my spirit, says the Lord. It's not by might, nor by power, but by my spirit, says the Lord. These mountains shall be removed. These mountains shall be removed. These mountains shall be removed. But by my spirit, says the Lord. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa barang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, himen, puri, bulaklak sa barang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord, amen, hallelujah. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Make a loud noise and rejoice in praises. Make a joyful noise unto the Lord. Make a loud noise and rejoice in praises. Make a joyful noise unto the Lord. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Make a loud noise and rejoice in praises. Make a joyful noise unto the Lord. Make a loud noise and rejoice in praises. Make a joyful noise unto the Lord. Oh Lord, I thank you. Oh Lord, I thank you. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. When I was lost, Lord, you found me. When I was lost, Lord, you found me. When I was lost, Lord, you found me. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso, amen. May kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Yesu Cristo. May kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoong Isus. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Hallelujah! Pinangako, babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, amen, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Humawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Humawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus.
It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus is bubbling up inside. Hallelujah, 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 amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My sister, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul, and all that is within. Bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul, and all that is within. Bless His oh, bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His soul. Bless His holy name. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Palakpakan po muna natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At dito po nagtatapos, mga minamahal, ang ating pong mga joyful songs. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Atin na pong ibinibigay, mga minamahal, ang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother June Amaro. Praise the Lord. Para po sa ating pong mga solemn songs. Amen. Praise the Lord. At habang naghahanda po ating beloved kapatid, mga minamahal, tayo po muli ay manalangin, mga minamahal. Amen. Ating pong itaas ating mga kamay, ipikit ang mga mata. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapag-ala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Will Estrada Almeda. Marami pong salamat o malapayin sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkaloob mo sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod na patuloy mo kami binibigyan ng kalayaan, makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin ka sa espiritu at katotohanan
katotohanan. Kami pong lahat ay sama-samang dumudulog sa trono na biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan sa mga oras di po namin nababantayan ang mga sarili. Kaabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po malapay noon ang bawat papuring awitin na amin po iaalis sa iyo. Maging hallelujah ang mangunguna sa amin sa mga papuring awitin, maging daluyan ng iyong masaganang pagpapala, malapay Jesus, hallelujah. Kumilos ka sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya sa aming mga minamahal na kapatid na naglalakbay patungo po sa banal na gawain, hallelujah. Pag-ingatan mo po sila, paratingin mo po na maluwalhati, i-provide mo po kanila pamasahe ka ng sasakyan, hallelujah. At samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarihan ng pangalan pinakamamahal na Panginoon Kristo sa unang dalangin ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Will Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Bago po ang lahat, sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubwinier, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagpapasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. At ako din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor, Will Estrada Almeida. And we always cherish and remember the blessed teachings and memories of our dearly assistant pastor, Lina C. Almeida. At ganun din po sa buong beloved Almeida family. At sa atin pong mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubwinier. At sa kanila pong beloved daughter, Sister Bainsnir. At sa atin po mga beloved elder na kapiling natin ngayon, praise the Lord. At sa mga live webcast viewers po natin, praise the Lord, hallelujah. At sa inyo po, mga beloved ko pong mga kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Glory to God. Purihin natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. At mga minamahal, habang andito tayo sa ating banal na gawain, i-focus po natin ang ating mga puso at isipan. Wala tayong ibang pinupunta dito, mga minamahal, kung hindi purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya kung anumang problema mayroon ka, anumang karamdaman ang mayroon ka, mga minamahal, iluhod mo yan. Manalangin ka sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Iyan ay tugunin ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Magpuri. Yung time team na pagpupuri, mga minamahal. Hallelujah, ang gagawin natin. Gawin po nating panalangin ang bawat papuring awitin sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Glory to God po. Hallelujah. Praise the Lord. Tayo po ay gawitan na po, mga minamahal. Hallelujah. Glory to God. It is good to give thanks to the Lord and sing praises to thy name, O Most High, to declare thy steadfast love in the morning and thy faithfulness by night, through the music of the flute and the harp and the melodies of my life. For thou, Lord, hast made me glad by thy works, and the works of thy
great are thy works. How great are thy works. How great are thy works, O Lord. It is good to give thanks to the Lord. Hallelujah. And sing praises to thy name, O Most High. To declare thy steadfast love in the morning, and thy faithfulness by night. Through the music of the flute and the harp, and the melody of my life. For thou, Lord, hast made me glad by thy works, and the works of thy hands I sing for joy. How great are thy works, O Lord. Thy thoughts are very near. How great are thy works. How great are thy works. How great are thy works, O Lord. Mabuting bagay magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan. Sa umaga at sa gabi ipahahayag ang iyong kagandahan at katapangan. Sa salungan lautaan ko'y yapin. Sa kulay na awit ng aking buhay, nagagalak ako sa iyong mga gawa. Mga gawa ng iyong kamay, pagpupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matalon. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong pagkagawa. Dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo di matalon. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Mabuting bagay magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo
Maggalak ako sa iyong mga gawa, mga gawa ng iyong kamay, pagpupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo di matarong. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. How great are thy works, O Lord. Thy thoughts are very deep. How great are thy works. How great are thy works. How great are thy works, O Lord. Ikaw ba'y pagod na sa iyong nadarama? Ikaw ba'y hirap na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. Anak, ako'y nangungulila sa'yo, nangangarap na isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam, mahal na mahal kita, at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Ang luha mo ay papahirin ko, ang lungkot mo ay papawiin ko. Ang pasanin mo ay kukunin ko, at ang ligayang nais ay bibigay ko. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabing ako
Nagangarap na isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam, mahal na mahal kita, at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nanghihina? Batid ko ang iyong nadarama. Mga paghihirap mo at pagluha. Ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hihilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang inibig. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nanghihina? Batid ko ang iyong nadarama. Mga paghihirap mo at pagluha. Ngayon ay aalis ka pa. Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hihilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang inibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang inibig. Siyasatin mo, Jesus, ang puso ko sa kasalanan nagawa laban sa'yo. Nag-ano pa, sumasamo sa harap ng banal mong trono. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyayang kawan, kapatawaran
Dahil sa atin mo, Jesus, ang puso ko sa kasalanan nagawa laban sa'yo. Nagtatapat, sumasamo, dumudulog sa harap ng banal mong trono. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Isus. Patawarin mo ako, Panginoon. Ang iyong pag-ibig kailangan ko. Tulungan mo ako, Jesus. Sa kasalanan ako'y hanguin mo. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Isus. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Isus. Salamat, O Diyos, hallelujah, sa pagpapala mula sa'yo. Nagsilbing kalakasan ko sa paglilingkod sa'yo. Salamat, O Diyos, sa kabanalan ibinihis mo upang makasunod ako sa bawat naisin mo. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin, ang mga kahinaan ko'y pawiin, at ang pag-ibig mo'y manatili nasa akin. Salamat, O Diyos, sa pagsubok sa aking buhay, upang lumago araw-araw.
Salamat, O Diyos, dahil dito'y natutong magtiis sa pagtuwid mo, paglilinis. Ako ibig sa'yo, kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa sana ako'y patawarin, ang mga kahinaan ko'y pawiin, at ang pag-ibig mo'y manatili nasa akin. Salamat, O Diyos, sa pagpapalang mula sa'yo, nagsilbing kalakasan ko sa paglilingkod sa'yo. Salamat, O Diyos, sa kabanalang ibinihis mo upang makasunod ako sa bawat naisin mo. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa sana ako'y patawarin, ang mga kahinaan ko'y pawiin, at ang pag-ibig mo'y manatili nasa akin. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin, ang mga kahinaan ko'y pawiin, at ang pag-ibig ko'y manatili nasa akin. Ikaw ang lakas sa akin, masaya ako sa aking tungkulin. Dumating man
buhay na walang hanggan. Salamat, salamat sa iyo. Walang hanggan pasasalamat. Ang sa'yo'y aming sasabihin. Mag-isa'y sandali ng aking buhay. Pasasalamat sa'yo'y walang hanggan. Salamat sa Espiritong Banal. Salamat sa liwanag ng buhay. Salamat sa walang hanggang patnubay mo. Salamat sa iyo, O Diyos. Salamat sa mga magulang ko. Salamat sa mga kapatid ko. Salamat sa lahat ng kaibigan ko. Salamat, salamat sa iyo. Walang hanggang pasasalamat. Sa'yo'y aking sasabihin. Mag-isa'y sandali ng aking buhay. Pasasalamat sa'yo'y walang hanggan. Walang hanggan pasasalamat. Ang sa'yo'y aking sasabihin. Mag-isa'y sandali ang aking buhay. Pasasalamat sa'yo'y walang hanggan. Walang hanggang pasasalamat. Ang sa'yo'y aking sasabihin. Mag-isa'y sandali ng aking buhay. Pasasalamat sa'yo'y walang hanggan. Sabi nila kay ganda raw ng langit. Mga mansyon ay naroon, ang samin ay ginto. Mga bulaklak noon ay di kumukumas. Ganda nito, walang wagas. Sabi nila wala nang kahirapan. Pagdurusa at hinagpis ay mapaparang. Kaya ngayon ako'y dumadalangin sa Panginoon. Ito ang aking hiling. Ang makapiling ka, Jesus, ay sapat na sa akin. At sasabihin mo, anak, maging tapat ka sa akin. Kaya't pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon. Ang makapiling ka sa piling at pamahal. Sabi nila walang kailangan
nasa akin at sasabihin mo na maging tapat ka sa akin. Kaya't pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon. Ang makapiling natin siya kailan pa man. Ang makapiling ka, Jesus ay sapat na sa akin. At sasabihin mo, anak, maging tapat ka sa akin. Kaya pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon. Ang makapiling natin siya kailan pa man. At sa piling niya may buhay na walang hanggan. Dati ako ay para bang nag-iisa, kahit mayroon pa mga kasama. Ngayon naman damdamin nila Kay tagal hanggang kailan pa hihintayin. sa aking puso sana ay dumating ang pagmamahal niya na tunay Sa akin, O Jesus, Ikaw lang ang nagbigay ng pansin. Ang tanging nagmahal sa akin. Ang sagot sa akin dalangin. Wala nang iba, Jesus. Ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako may halaga. O salamat na kilala kita. Dati ako ay para bang nag-iisa, kahit mayroon pa mga kasama. Ngayon naman damdamin nila ay tagal hanggang kailan ba hihintayin. sa aking puso sana ay dumating Ang pagmamahal niya na tunay sa akin. O Jesus, Ikaw lang ang nagbigay ng pansin. Ang tanging nagmahal sa akin. Ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus. Ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako may halaga. O salamat na kilala kita. O Jesus,
sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus. Ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako'y may halaga. O salamat, nakilala kita. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pansubay na sa akin. Pangako mo'y lagi akong iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay ko ito ay nasa iyong mga kamay. Paghawakan mo, Ama, baka ako'y mapahiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan ang bawat hakbang ko. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi akong iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi akong iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Sadyang kay lapit mo sa akin upang iyong marinig. O Jesus, sa'yo Diyos mo'y makarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko.
Diyos, ito ay tunay. Akong iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ginawin ko para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit ko ito, ikaw ay sambahin. Sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Create me a clean heart, O God. I will be right spirit within me. Create me a clean heart, O God. I will be right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord. And take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and with the right spirit within me. Create me a clean heart, O God, and with the right spirit within me. Create me a clean heart, O God, and with the right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord. Take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and with the right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay bigay. Bigyan mo, Diyos, na pagdamdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay bigay. Bigyan mo, Diyos, na Huwag mo akong alisin, ang isip kong banal, pag-ainin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Iyong harapan, huwag mo akong alisin, ang Espiritong Banal, pag-ainin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. Amen! Praise the Lord! Hallelujah! Muli po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen! Palakpakan po natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shall praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen! At dito po nagtatapos mga minamahal ang ating pong mga congregational singing. God bless po sa ating beloved brother June Amaro. At maraming pong salamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Na tayo po ay laging sinasamahan, hindi po tayo iniiwanan. Patuloy niyang ipinapadama sa bawat isa sa atin ang kanyang matamis at banal na presensya. Amen. Minsan pa mga minamahal, palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord!
Puri po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At tayo na po'y darako mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay. Sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. At hindi pong ipinapabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildis Radalmeda, the end-time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, at maging sa kanila pong mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved elder na ating pong kapiling po, praise the Lord, hallelujah, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nerman, maging sa kanila pong beloved daughter, praise the Lord, at sa ating pong mga minamahal na mga bisita, amen, ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Dito po natin mapapakinggan mga milamahal ang mga himala ng ating dakilang Diyos. Amen. Kung paano binago ang mga buhay. Amen. Kung paano pinagaling sa kanilang mga karamdaman, nilutas, mga problema. Amen. Pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At narito po mga minamahal, ang ating pong mga pinagpalang mga kapatid na magpapasalamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Tayo po ay makinig ng mainam. Amen. Tayo po ay humanda mga minamahal. Amen. Handa na po ba tayo mga minamahal? Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At happy birthday po doon sa ating po mga minamahal mga kapatid. Amen. Na nagdaraos ng kanilang kaarawan sa araw na ito. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ating pong pinaghahanda ang mga sumusunod mga minamahal. Amen. Ating pong beloved brother Jose Padua. Sundan po ng ating pong beloved adult choir, beloved sister Peli Ibanez, ating pong beloved elder, beloved brother Rogelio Bagtong, beloved children's choir, amen, beloved sister Nida Bakuyag, beloved youth and singles choir, beloved brother Norman Entrada, ating pong beloved Ate Divine Grace Nier, praise the Lord, at ating pong beloved Jesus Finest Generation Choir. Kindly lamang po mga minamahal, doon sa ating pong natawag na mga minamahal mga kapatid, tayo po ay maghanda mga minamahal. Amen. Tayo po ay manalangin po ng husto mga minamahal. Amen. Upang tayo po ay samahan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Kailangan tayo maging masigla, mga minamahal. Amen. Huwag po tayong palutay-lutay. Huwag po tayong magpatalo sa kaaway, mga minamahal. Amen. Ang kaaway, nandyan lamang po, umaali-aligid. Amen. Kailangan tayo malakas, sumigaw ng hallelujah, praise the Lord. Amen. Upang tumakas lahat ng kaaway, mga minamahal. Amen. Puri po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus at atin na pong formal na binubuksan ang testimony portion, mga minamahal. Amen. At kung nakahanda na po, ating pong beloved brother Jose Padua, praise the Lord, atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon at sundan po ng ating pong beloved adult choir. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalwati, pagdakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen, praise the Lord. At ako po ay nagpapaubo ng dubling paggalang, pagbati sa ating beloved Pastor Evangelist Wildis Radalmeda, at sa hindi natin makalimutan, turo at aral, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ganun mo sa lahat po ng kinang beloved Almeda family, sa lahat po ng mga workers, sa pangasiwa po natin beloved ordained preacher, Bubinyir, kayong beloved daughter, sa ating beloved elder na mga kasama natin ngayon, sa inyong mga, sa lahat po ng mga, sa inyong mga kapatiran, magandang umaga po sa ating lahat. Praise Hallelujah. the Lord. Ako po nagpupuli ng pagpasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sapagkat nabagyan muli ako ng pagkataon upang ipahayag ang mga kabutihan ginawa ng ating pinakamamahal na Jesus sa aming buhay, mga minamahal. Tunay po mga minamahal, nung di pa ako nakakilala sa gawain ito, nandiyan po na magulo po ang aming buhay.
walang kapayapaan sa puso't isipan, mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa isang araw, mga minamahal, ng aking mahal asawa na nag-decide po na mag-ibang bansa, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal. Bago po siya aking ihatid sa mga agency, mga minamahal, kami muna nagsamba, mga minamahal, sa may dako ng Quiapo, mga minamahal, na kung saan iniikot po namin yung mga nakasabit na santos, mga minamahal, ng santo, mga minamahal, na kami po'y nanalangin ng mataimtim po, mga minamahal. Hallelujah. Subalit, ako po'y nagtataka, minamahal, sapagkat paglabas po namin sa simbahan niya, mga minamahal, kami po'y nag-aaway ng aking malasawa, hindi ko po alam ang aking dahilan, mga minamahal. Kaya ako po'y nalungkot, mga minamahal, sapagkat palis na po ang aking malasawa kinabukasan sa ibang bansa, minamahal. Kaya ako po'y naguluhan, minamahal, hindi ko alam aking gagawin, ako po'y nalungkot, mga minamahal. Kaya ako po'y umuwi, mag-isa, minamahal, andyan aking kalungkutan, mga minamahal. Hanggang sa pagdating ko sa aming bahay, mga minamahal, parang may nag-udyok sa akin, mga minamahal, na buksan ko po ang aming TV, mga minamahal. At tunay po, minamahal, pagbukas ko po, minamahal, gawain ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise Jesus the Lord. Miracle Crusade International Ministry. Hallelujah. Yan mo, minamahal, pinakinggan ko mga patutuo ng ating mga kapatiran. Nandyan na marami silang problema. Ito po'y nilutas ng ating pinakamamahal na Praise Jesus. the Lord. Andyan sa kanilang mga karamdaman, mga minamahal, sila pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Ako'y namangha sa mga patutuo ng mga kapatiran, minamahal. Habang ako'y nanonood, minamahal, talagang nadama ko mo, minamahal, mayroon akong nadama na nandyan ang kagalakan, minamahal, na aking naramdaman, minamahal. Hinanap ko po ang gawain ito, minamahal, at aking nasumpungan dyan sa may dako ng Amoranto. Hallelujah. Tunay po, minamahal. Pagpasok ko lang po, minamahal, sakit, minamahal, damang-dama ko na po ang banal na presensya ng ating Praise the pinakamamahal. Lord. Hallelujah. Talaga nandiyan, mga minamahal. Hanggang sa umpisa, mga minamahal, hanggang sa natapos, ang banal na gawain ng ating pinakamamahal. Nandiyan pa, minamahal, na umiyak po ako, mga minamahal. Hallelujah. Grabe po ang aking pag-iyak po, mga minamahal. Talagang damang-dama ko po ang kagalakan na nanggagaling sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Tunay po, mga minamahal, tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po, nakamtang ko po, mga minamahal, ang kagalakan sa aking puso. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Istam po na ako po'y pinago ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Ako'y nagpakainin sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Hanggang sa ako po'y nag-decide na umuwi na po dito sa Pangasinan, mga minamahal. Hallelujah. Talagang upang i-share ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Jesus sa aking mga sa buhay. Tunay po, minamahal, aking mahal naman, andyan na talagang hindi basta-basta mga minamahal na naniniwala sa gawain ito, minamahal. Sapagkat siya po sarado talagang sa ating nagkikisnan na pananampalataya, mga minamahal, sapagkat tuwing taon, mga minamahal, mayroon kaming mga Diyos na malaki na mga minamahal na talagang yan ay talagang pinaghahandaan, mga minamahal, taon-taon. Kaya hindi basta-basta naniwala ang aking mahal na ama sa laman, sapagkat aking mahal na kapatid, siya po'y naunang nakakilala sa ating pinakamahal, pero ibang pananampalataya, pang sikta, 16 years mga minamahal, pero walang naniwala sa kanyang mga minamahal. Pero ako minamahal, hallelujah, nakita na aking mahal na ama, ang aking pagbabago, ay naman, at siya po'y naniwala sa aking mga minamahal. Inanap po namin ang gawain ito, mga minamahal. Marami na sumpungan sa may dako ng linggayan. Doon po, minamahal, hallelujah. Aking mahal na ama, sa laman, tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po na siya po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Ang aking mahal na ina na may kinitubol, mga minamahal. Siya rin po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Aking mahal na ama, mahal na ina, nasa pili na po ng ating pinakamamahal na Jesus. Nandyan na po, minamahal, sa kanilang paglilingkod, nakamit nila ang pagbabago, mga minamahal, at tunay na pagpapala. Binagkaloob ng ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po ang aking mahal na kapatid na may hika po, minamahal, hirap huminga, minamahal. Siya rin po pinagaling
ng ating pinakamamahal na Jesus, aking mahal na tiyahin na nandyan na sa butot, balat na po, nasa bali ng karamdaman, siya rin po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Amen. Jesus. Praise the Lord. Marami po ang pinagaling na Panginoon sa aking mga bahal sa buhay. Ganun din po sa aking mga kapitbahay na may mga bisyo, mga minamahal, sila po'y sumama, minamahal, sila po'y binago ng ating pinakamamahal. Praise the Jesus. Lord. Aking Hallelujah. mahal na asawa na may sakit sa puso, diabetes, siya rin po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At tunay po minamahal na nandiyan po aming kahirapan sa buhay. Sapagkat ang aming hanap buhay lang po minamahal, isang pispindol lang po minamahal dito sa dako ng Sangkalos. Napakahirap po minamahal sapagkat lagi ko pong gumigising may minamahal ng hating gabi may minamahal araw-araw kahit umuulan. Bumabagyo talagang sinusong niya namin para makapaghanap buhay mga minamahal. Talagang wala kaming sariling, nakatilang po kami sa squatter area mga minamahal. Kung saan isang kama lang po minamahal ang aming tinitirahan mga minamahal. Hallelujah. At tunay po minamahal na laging pinapangaral yung pagbibigay mga minamahal. Ito po'y susi ng pagpapalang minamahal. Amen. Ito po'y Praise the sinundot Lord. po namin mga minamahal. Tunay po minamahal. Hallelujah. Nung kami po'y nagtapat sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus sa pagbibigay. Tunay po mga minamahal na kayo po'y pinakaluban ng bahay at lupa ng ating Praise the pinakamamahal na Lord. Jesus. Dito Hallelujah. sa Pangasinan, mayroon din po sa Manila. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Sa mga pagpapala ng pinakaloob ng ating pinakamamahal na Jesus. Kami pinakarating sa ibang bansa, mga minamahal. Hallelujah. Kung saan kami nakapunta na talagang pinakaloob ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At tunay po minamahal, hallelujah. Andyan din po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Jesus sapagkat aking mahal na kapatid, nung siya pinakurinting mga minamahal, ilang bultahay mga minamahal, siya po pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. Hallelujah. Karoon din po aking mga mahal sa buhay, nung sila pinaksidente, marami po sila mga minamahal, may 10 po sila, aking mahal na inasalaman sa aking mga kapatid, pamangkin, talagang yung gift na kanilang sinakyan, ilang bisis po bumaliktad mga minamahal. Pagsambit ng aking mahal na inasalaman, tunay po na sila po'y pinag-ingatan ng ating Amen. pinakamamahal na Praise the Jesus. Lord. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus at tunay po minamahal na pinagpapasalamat po Jesus sapagkat ibinalik niya yung dati kong unang pag-ibig sa ating pinakamamahal na Amen. Jesus. Na Hallelujah. tunay po may minamahal nandyan na ako'y kinakabangan ng ating pinakamamahal na Jesus, nakakadalo sa 3 bisis isang linggo. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Ginagamit niya bilang mga awit, hindi lamang karapat-dapat. Ito'y kanyang minarapat. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Minsan, nagkaroon ako ng karamdaman ng minamahal. Hallelujah. Tunay po minamahal na ang ginawa ko lang po, minamahal, nagpuri sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Nagsumamo, nagsisi sa ating pinakamamahal na Jesus. Aking kinasaaw po ang aking karamdaman sa unang dalangin. Ating beloved Pastor Evangelist Wilde Estrada Almida. Tunay po minamahal na ako pinagaling ng ating Praise the pinakamamahal na Lord. Jesus. Kaya maraming po salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga biyaya na patuloy namin natatanggap. Maraming salamat sa pagpaprovide niya ng aming pangangailangan sa araw-araw, sa mga biyayang pagpapala, material, financial, physical, higit sa pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po lahat ng kapuriang pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Hallelujah. Lord. Sabay-sabay po tayo mga minamahal, pumalakpak ng malakas sa ating po pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother Jose Padua sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Sa unang dalangin ng ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeda. Amen. Tayo pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos. Amen. Narinig po natin ang daming himala. Maraming pinagaling, sakit sa puso, diabetes, mga minamahal. Amen. Purihin ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Tayo pinagpala. Bakit mga minamahal? Sabi natin, beloved kapatid, ibinalik yung kanyang unang pag-ibig sa ating dakilang Diyos. Bakit mga minamahal? Sapagkat meron po, mga minamahal, mga beloved pastoral workers sa pangunguna ng ating pong beloved ordained preacher, beloved Amen. Beloved Pastor Wilde Estrada Almeda. Amen. Na laging nananalangin, nag-aayuno. Amen. Para sa atin, mga minamahal. Hanggang sa mga oras nito, patuloy pa rin sa pag-aayuno, pananalangin, mga minamahal. Amen. Kaya tayo po, mga minamahal, ay tumayo habang naghahanda ang ating pong mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Every day with Jesus, sweeter than the day before.
Every day with there is Jesus, love Him more and more. Jesus saves and gives free, and He's the one I'm living for. Every day with there is Jesus, sweeter than the day before. Every day with there is Jesus, sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and He's the one I'm living for. Every day when there is Jesus, is sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, I love you more and more. Jesus saves and gives me, and He's the one I'm living for. Every day when there is Jesus, is sweeter than the day before. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Ating pong samahan po mga minamahal, ang ating pong mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin. Alay po sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Adults Choir. Praise the Lord.
praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mga beloved and Holy Choir. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Kailangan tayo po kumilos, mga minamahal. Amen. Kung tayo po ay nalulupaypay dahil sa ating mga problema, mas lalo po tayong magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Yung ating pong panlulupaypay, mga minamahal, nararamdaman po namin, mga minamahal. Amen. Sapagkat yung ating kamay parang napakabigat, parang hindi natin maipalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At tayo na po, mga minamahal, ay magpatuloy na po sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Amen. At kung nakahanda na po, ating pong beloved Sister Feli Ibanez, praise the Lord. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon at sundan po ng ating pong beloved elder, beloved brother Rogelio Bagtong. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Praise the Lord! Ako po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na Pastor Weldy Estrada Almeda, and we always cherish the blessed teachings and memories of our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa kanila pong mga beloved children, sa ating pong mga manggagawa, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Buboy Nier, sa kanila pong kaisa-isang anak, Sister Vines, sa ating pang mga elders, at sa inyo po mga minamahal na kapatiran. Ako po'y bumabati po ng magandang tanghali po sa inyong mga minamahal. Amen. At Praise ako the po'y Lord. nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Jesus sa pagkakataon na ito na pinagkaloob niya po sa akin para muli dakilahin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aming buhay, mga minamahal. Dahil ako po, sa gawaing ito, mga minamahal, talagang way back 2005, nung nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At tunay na dakila po ang ating Diyos at Amen. kumilos sa Praise ating the Lord. buhay, mga minamahal. Dahil nung hindi ko pa po nakilala ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ako po sa Sunday, ganitong pagkakataon, mga minamahal, wala po akong ginawa kundi maghanap ng pera, mga minamahal. Dahil nga po sa dami po ng aming pagkakautang, mga minamahal, grabe pong pagkakabagsak ng aming negosyo at nauwi sa bankruptcy, mga minamahal. Dahil po sa sobrang hirap na aking dinanas, mga minamahal, at despite the fact ng iyong abang lingkod ay graduate po ng business course, mga minamahal. Ako po yung isang accountancy graduate at sa FEU pa graduate sa Manila, mga minamahal. At nagtrabaho po ako at skilled sa multinational company, sa Swelig at sa Swelig Pharma, mga minamahal, bilang accountant. At tunay na ako po'y nangarap, mga minamahal, na magkaroon ng negosyo at sinabayan ko po yung aking beloved husband dahil nasa multinational company din, na-retrench at ako naman ay nag-resign at tunay na akala po namin, mga minamahal, yung hawak po naming pera ay sapat na, mga minamahal, para kami po'y mabuhay at magkaroon po kami ng parang yun yung stage 1 para kami po'y pagpalain at pagpapaaral ng aming mga anak, mga minamahal. Ngunit grabe po, mga minamahal. Sa loob lamang ng 6 months, yung less than 1 million namin na nakuha, mga minamahal, dahil hindi pa po namin nakilala ang mahal na Panginoon, ay talaga pong naubos yun, mga minamahal. At talagang yung aming bahay, hindi na po yun natapos. Aming pong sasakyan, mga sasakyan, nabenta po namin at kulang pa, mga minamahal, para sa pambayad ng aming mga pagkakautang at yung abang lingkod ay talagang sobrang hiya, mga minamahal. Dahil maraming Bombay yung aking pinagkakutangan. Ako pinagtatago na lamang sa lamesa, mga minamahal, dahil sa sobrang hiya, mga minamahal. At ang aking kasambahay nakita yung aming kalagayan na gano'n, aking kalagayan. At nagtatago po ako ng gano'n at sasabihin ko sa kanya, sabihin mo wala ako, nagsisinungaling pa yung aking kasambahay na
Siya ay member pala ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At inumpisahan niya po akong i-sharean, mga minamahal, na ang sabi, sa Diyos na aming tinatawagan ay buhay at totoo, ate. Amen. Dumalo Praise ka the sa aming gawain at pagpapalain ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi ko po yun pinakikinggan, mga minamahal, dahil nga po, sobra po ang aking pride, mga minamahal. Ang sabi ko sa isip ko, look at you, wala kang hindi mo nga alam yung magbasa ng Bible. Dahil katulong nga po, mga minamahal, at hindi po nakatapos. At ang sabi ko, inuuto ka lang nila dyan kasi alam mo, wala kang pinag-aralan at sunod-sunuran ka lang dyan sa kanila dahil gusto nila, may followers sila. Grabe, mga minamahal, grabe yung aking pag-uusig, mga minamahal. At tunay na sobrang nasasaktan ko po siya, mga minamahal, at tunay na patuloy po ako sa aking ginagawa, mga minamahal. Sunday nagbubukas at araw-araw nagbubukas sa pag-chase ng pera, mga minamahal. Grabe, mga minamahal, at tunay na hanggang sa napagod na po talaga ako, mga minamahal. Ang sabi ko sa sarili ko, para talagang may mali. Bakit po ako lahat ng aking gagawin hindi nagtatagumpay at pinagplinlano naman po naming mag-asawa ito at sinangguni po sa mga professionals. May feasibility studies kami at yung abang lingkod ay hindi po basta-basta, mga minamahal, yung aking mga grades sa school dahil lagi po akong nasa highest grades, mga minamahal. Kaya sabi ko, lahat ng aking pinag-aralan ay parang walang nangyari. Ako po ay na-depress, mga minamahal. Sabi ko, wala nang nagawa ang aking pinag-aralan. Ako ay nagtitinda na lamang ng tawa sa kalsada hanggang sa nung mga time na yun, mga minamahal, hindi ko na talaga kaya, mga minamahal. Pinapagalitan na po ako ng aking mga kapatid, ng aking mga magulang na dapat magtrabaho na po ako. Ang sabi ko, wala pa akong 1 taon sa pagninegosyo, tatapusin ko muna yung 1 year bago ako mag-apply. Dahil nag-apply ako, marami rin namang tumatawag sa akin. Ngunit ang aking mga anak, mga minamahal, hindi ko po maiwan dahil lumipat na kami sa Pangasinan, maliliit pa sila. At kung babalik na naman kami ng Maynila, mga minamahal, talagang hindi ko po alam kung paano sasabihin ko sa aking beloved husband dahil hindi niya po alam, mga minamahal, na wala na po kaming pera sa bangko at bankrupt na po kami, mga minamahal. Talagang grabe pong iyak ko sa mahal na Panginoon. Ang sabi ng aking kasambahay, isang Sunday, at pagdating niya, galit na galit po ako sa kanya. Ang sabi niya sa akin, pag uwi niya, sayang ka, ate. Sana dumalo ka sa aming gawain. Doon narinig mo yung patotoo ng aming kapatiran kung paano siya pinagpala ng aming Praise mahal na the Panginoon. Lord. Kung paano yung kanyang utang binayaran ng mahal na Panginoon. Ang kanyang sakit na puso pinagaling ng ating pinakamamahal na Lord. Panginoon. At ang kanyang bahay na kubo, ginawang konkreto ng ating mahal na Panginoon. Alam niyo, mga minamahal, grabe po akong nagulat sa mga patotoo niya, mga minamahal, dahil naririnig ko na po yan sa kanyang mga patotoo, ngunit hindi ko po pinakikinggan, mga minamahal. Nung Sunday na yon, mga minamahal, ako po'y nahipot, nasabi ko, sige, sa Sunday, sasama ako sa inyong banal na gawain. Hallelujah. At tunay nung Sunday yun, mga minamahal, dumalo po ako, mga minamahal. Ako po'y galak na galak. At narinig ko po dito na ang pagbibigay ay susi ng pagpapala. Amen. Hallelujah. Praise the Narinig Lord. ko po yun, mga minamahal. At ang sabi ko sa sarili ko, mahal na Panginoon, patawarin niyo po ako. Wala po kaming ganyan sa aming gawain. Sa malaking Katoliko, hindi ko narinig yung ganyan, mga minamahal. At sarili ko lamang, laging selfish, mga minamahal. Pag may umuutang sa akin noon, mga minamahal, sabihin ko, wala. Ngunit grabe, mga minamahal, dito ko po natutunan sa ministeryong ito, mga minamahal, na pag ang iyong kaluluwa ay mataba, ikaw ay tunay na pinagpala ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Panginoong Hallelujah. Jesus. Dahil from bankruptcy, mga minamahal, sa kalagayan namin noon, mga minamahal, lahat po, unti-unti po talaga kami inangat ng ating pinakamamahal Praise the na Lord. Panginoong Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Aming mga utang binayaran, nagkaroon po kami ng mga maraming branch, 3 branches na po. Hallelujah! Sa hallelujah, praise the Lord. Tunay na ang Diyos ay dakila at buhay at totoo, mga minamahal, dahil nangako ang ating mahal na Panginoong Jesus na pag tayo nagbigay, sisiksigin at liligligin ang ating mga pagpapala. Hallelujah.
mahal, mga minamahal, hindi ko na po yan hiningi noon, mga minamahal, sa mahal na Panginoong Jesus nung nakilala ko po siya dito. Dahil ako po, mga minamahal, ang sabi ko, mahal na Panginoon, sapat na nga na nakilala kita at ako na po ang pinakamayaman sa buo, sa amin, ay sa lahat ng mga pinagpalad, ay kilala kita dahil I can do all things through Christ who will strengthen me. Praise the Grabe, Lord. mga minamahal, kinalimutan ko na po lahat yon, mga minamahal, yung mga pangarap ko nung kabataan ko, mga minamahal, kinalimutan ko na po yun, mga minamahal, at inuuna ko na lamang po talaga sa umaga magpuri, magdumalangin, magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At indeed, mga minamahal, yung desires ng aking puso, mga minamahal, lahat po yun pinagkaloob ng ating pinakamamahal And praise the Panginoong Jesus, Lord. mga minamahal. Tunay na ang Diyos dito ay buhay at totoo, mga minamahal. Dahil hindi lang po nung mga panahon nung kami bankrupt, binangon ng mahal na Panginoon at pinagpala kami ng mahal na Panginoon. Nung amin pong, nung pandemic, mga minamahal, akala ko ulit, mga minamahal, hindi na din kami makakabangon dahil sarado po yung 3 shop namin at talagang grabing paghihirap at utang, mga minamahal, sa building na aming nirerentahan. Ang aming mga empleyado lahat ay hindi na nakapasok, ang aming kuryente hindi mabayaran. Grabe, mga minamahal, ang sabi namin dahil nasa business kaming lahat, mga minamahal, nag-isip po kami ng gagawin namin dahil wala na po kami talaga, puro refund po, mga minamahal, ang aming mga binibigay, mga minamahal, hindi lamang po maliliit na pera, mga minamahal, ang aming nire-refund. Grabing talagang akin na lamang pong iniisip na pag wala kaming sakit, i-refund namin dahil sila may mga sakit, mga minamahal. At kung talaga non-refundable po talaga yung mga nasa kontrata namin, ngunit wala po talaga akong magagawa dahil karamdaman na po yun, mga minamahal, yung dumapo sa kanila. Kaya hanggang sa naging 10,000 na lamang po yung aming pera, mga minamahal. At tunay na, ang sabi namin, ipang-grocery namin po yun, wala na pong maiiwan sa amin at hindi po namin alam kung paano pang mangyayari dahil talagang maski na anong gawin namin, wala po talagang mass gathering po ay lockdown nga po, mga minamahal, at grabe pong iyak namin sa mahal na Panginoon dahil sinabayan po ng pagkakasakit ng aking kapatid na nagka-COVID-19 din po nung time na yon, March, mga minamahal, na kasagsagan po talaga ng COVID, mga minamahal. Ngunit lahat po ng mga yan ay inayos at pinagaling din po ng Praise the Lord. ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. From 10,000 na kapital, mga minamahal, binigyan po kami ng wisdom ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Naging pinagpala po yung aking anak dahil siya po yung nagpatuloy, mga minamahal. Siya na po yung bahalang nag-manage, mga minamahal. At tunay na from 10,000, grabing pagpapala niya dahil sa pagbibigay ay susi ng pagpapala. Amen. Pinalago, Hallelujah. pinalaki ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Wala po silang facilities o kaming facilities, mga minamahal, dahil yung nirentahan naming shop sa Dagupan na Gown, ginawa na po naming facilities at sinira-sira na po namin yung mga tiles dahil kailangang butasan dahil sa bangus nga po pag yung mga nagdadaing namin, mga minamahal, kailangan po yun, mga minamahal. Nirerentahan po namin, sobrang laki po ng rent, mga minamahal, 22,000 per month. So, hindi po talaga namin kaya yun kung ang mahal na Panginoon ay wala sa tabi namin. Ngunit, hindi lamang po yun, mga minamahal, binigyan ng aking anak ng facilities na libre sa pagpapagawa po ng bangus nila, mga Amen. minamahal. Praise the Hallelujah. Lord. Nakapagpagawa po sila, nakapili po sila ng brand new car at bahay at lupa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na nag-provide lahat ng yan. Kaya sabi ng aking mga kapatid, mga minamahal, akala nila magsasara na po kami. Nung nagbangus po kami, naaawa po sila dahil hindi nga po ako sanay doon, mga minamahal, dahil yung pong business namin na dati, mga minamahal, o ngayon, mga minamahal, ay puro glamorous, mga minamahal, basta hindi iba po talaga, mga minamahal, ngunit hindi po talaga kami, hindi yun amin tinignan, mga minamahal. Ang tinignan po namin kung paano pagpalain din ng mahal na Panginoon at gamitin kami para din po sa aming mga kasama, mga tao. Di wala po talaga, mga minamahal, ngunit talagang hindi po talaga nagkulang ang ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise the Jesus. Lord. Kaya nais kong pasalamatan yan at i-glorify ang ating mahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. At ito po lately, mga minamahal, last February 1, mga minamahal,
share ko po sa inyo, yung tatlo ko po, yung third branch ko, mga minamahal, ay yung pangalawa na branch ko, mga minamahal. Nagka-problema kami, mga minamahal, dahil government-owned po yon sa Malimgas Market at talaga pong consistent na hindi kami nakabayad ng 2 years arrears namin dahil po sa 3 years, ilang years mga minamahal, din nga po pandemic noon at naipon-ipon po mga minamahal. Ngunit pinagbigyan po kami ng palugit mga minamahal hanggang January 31 mga minamahal at tunay nga na maski anong gawin po namin, talaga pong hindi po kalooban mga minamahal. Kaya ang sabi ko, Lord, kung hindi mo kalooban, dahil itong shop na ito ay talagang iiwanan ko na. Ngunit kung kalooban mo pa, i-renew po yung aming kontrata at bigyan mo kami ng pagpapala dahil ang magmamanage ng business na ito ay aking kapatid din sa pananampalataya. Ang prayer ko mga minamahal, isusurrender ko yung susi ng January 31, ngunit hindi ko na binigay dahil dumalo nga po ako dito ng Wednesday at pinanalangin ko kung anong kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus hanggang sa February 1, mga minamahal. Grabe mga minamahal ang pagpapala ng Diyos dahil nung alas 9:30 mga minamahal, ang sabi ko sa aking kasama, ay bibigay na natin yung susi pag wala pang blessings at hindi babayaran ng mahal na Panginoon yung arrears natin at tunay na hindi na sa atin ang shop na ito sa mahal na Panginoon. Kung hindi niya na ipagpapatuloy na gagamitin ito sa Kanya, ipagkakaloob na natin. Alam niyo na nalangin po kami mga minamahal ng aking kasama at ikinas out po namin yung mga hadlang doon at kung sa amin, kung ibibigay pa po niya sa amin, ipagkakaloob niya po yung rentals at instant mga minamahal, 9:45, pre-provide ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ang aming pambayan. Hallelujah, hallelujah. Tunay na pinagpala po muli ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise Jesus. the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At tunay na talagang grabe pong pagpapala na yan ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At tunay na ang pagbibigay po talaga ay susi talaga ng Praise the Lord. pagpapala, mga Hallelujah. minamahal. Dahil unahin lamang po talaga natin siya. Akala ko po talaga mga minamahal, last day na namin talaga nung February 1, mga minamahal. Ngunit grabe mga minamahal ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at tunay na hindi niya po kami iniiwan, mga minamahal. Pinoprovide niya po lahat ang aming mga pangangailangan. Kaya nais ko pong tunay na pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus yan sa kalakasan po ng aming pangangatawan, mga minamahal, ang aking mga anak, dati may mga asma, pinagaling po yan ng ating pinakamamahal Amen. na Praise Panginoong the Lord. Jesus. Tunay na grabe po mga minamahal, ganun din po ako mga minamahal. Dati-rati ako po mga minamahal, wala pong kabanalan sa pagsusuot mga minamahal, ganun din sa kasuotan sa aking po mga minamahal, marunong po akong magmura mga minamahal noon. At kung nagagalit po talaga ako mga minamahal, talagang yung kaisa-isang katulong ko na iisa na nga lang na hindi ko pa po mabayaran mga minamahal yung kanyang sahod, ay talaga pong pag ako'y nagagalit mga minamahal, talaga pong grabing mamumura ko siya. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, binihisan niya po ako ng may kabanalan mga minamahal, binago niya po ako mga minamahal, at sa spiritual mga minamahal, talagang tunay na nandyan po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus para panghawakan po ako, at tunay na ang desires na lang na ating mga puso ay makasama ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil ang mga bagay na financial ay talagang bonus na nga lamang po talaga lahat Amen. yan mga Praise the minamahal. Kaya nais ko pong pasalamatan ng mahal na Panginoong Jesus sa physical, sa material at higit-higit sa spiritual. Ito ang aking samot panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Sabay-sabay po tayong pumalakpak, mga minamahal ng malakas sa ating pong pinakamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamalapeng Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved Sister Pel Ibanez sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Ating pong beloved kapatid, mga minamahal, amen. Sila po ay naghirap sapagkat nabangkrap, mga minamahal, yung kanilang mga negosyo. Amen. Naibenta lahat ng mga ari-arian, naubos, mga minamahal, pambayad sa utang. Mga minamahal. Amen.
Subalit napakabait ng ating dakilang Diyos sapagkat meron silang kasambahay na miyembro ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Siya po ay niyaya, mga minamahal. Amen. Nung una talaga pinag-uusig niya, mga minamahal. Amen. Sabi niya, mga minamahal, inuuto ka lang dyan sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Subalit nung siya po ay dumalo, mga minamahal, napatunayan niya, mga minamahal, na totoo at buhay ang Diyos na pinaglilingkuran ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Amen. Kahit ating beloved kapatid, nagtapat sa paglilingkod, nagtapat sa pagbibigay ng kasampung bahagi at handog. Kaya sabi nga na ating beloved kapatid, lahat ng nawala, ibinalik ng ating pong pinakamamahal na pensus. 3 na po yung branch ng kanila pong negosyo. Amen. Marami pang bonus, mga sasakyan, mga minamahal. Amen. Kaya sa ating po mga baguhan. Amen. Kung tayo po, mga minamahal, ay nasa kahirapan, huwag mawala ng pag-asa. Sapagkat narito tayo, mga minamahal, sa Jesus Miracle Crusade International Ministry sa pangunguna ng ating pong beloved parents in the Lord. Amen. Tayo po'y pagpapalain ng ating pong pinakamamalaking. Hindi tayo mananatili sa kahirapan, mga minamahal. Amen. Pagpapalain tayo ng ating dakilang Diyos. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalaking Diyos. Kaya't kailangan, mga minamahal. Amen. Huwag po tayong mapagod sa pagpalakpak, mga minamahal. Amen. Talagang palakpakan natin ang mahal na Panginoon. Bakit, mga minamahal? Amen. Yung ating pong kalakasan, ibinigay ng mahal na Panginoon. Yung patuloy na pagkakataon, privilege na ibinibigay ng ating dakilang Diyos. Amen. Meron tayong hininga, meron tayong kinakain, meron tayong pamasay, meron tayong dinadamit. Amen. Yan pagpapala sa ating dakilang Diyos. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Kailangan magsikap talaga, mga minamahal. Amen. Kung lulutay-lutay tayo, mga minamahal. Amen. Ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hindi malulugod. Kaya mahihirapan tayong maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Amen. At tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Ating pong ibinibigay pong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Rogelio Bagtong. At sundan po ng ating pong beloved children's choir. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati at pagdadakila at pagsamba, pagpaparangal, ay tanging lamang sa ating pinakamamahal na Jesucristo. Amen! Praise the Lord! Ako po'y nagpapabot ng dubli paggalang sa ating minamahal at kagalang-galang malapastor, Evangelista Wildy Estrada Almeida, the entire prophet for loving God, and the beloved children, Jewel Almeida family. At patuloy po natin na alaala ang pinagpalang buhay, turot aral na hindi natin malilimutan kailanman ng ating minamahal at ginagalang assistant pastor, Lina Comun Almeida. Ganoon din po sa lahat ng ating mga minamahal manggagawa dito sa lugar pong ito sa pangangasiwa na ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nieres, beloved daughter, sa lahat po na minamahal manggagawa, minamahal mga awit, manunugtog, sa iyo minamahal mga kapatiran, mapagpalang umaga sa atin lahat, sa pangalan ng ating dakilang Diyos. Amen! Praise the Lord! Purihin ang mahal na Jesucristo. 1984, mga minamahal, nakilala ko ang ating dakilang Diyos sa magulo na aking buhay. Akala ko po, mga minamahal, sa akin, pagmasid na walang Diyos magbabago sa buhay ng tao. Kaya salamat sa mahal na Jesucristo. Sa taong pong yun, mga minamahal, ako po napadaan sa isang iskinita, squatter area sa Metro Manila. Isang tao, mga minamahal, na walang iba ang kanyang hangad, kundi maghayo. Isa ako na bahagian ng salita ng Diyos, bagamat, mga minamahal, ang unan niyang bungad, sinabi lang sa akin, mahal ka ng Diyos. So nag-isip po ako, mga minamahal, sa panahon na yan, dahil mayroon din akong Diyos na tinatawagan. Ngunit iba, mga minamahal, ang dala-dala niya, mga minamahal, na mayroon siyang taglay, mga minamahal, na totoo.
kasama niya ang ating pinakamamahal na Jesucristo. Kaya sa panahon na yun, mga minamahal, ang iyong abang lingkod, magulong aking buhay. Dahil 1981 to 83, ang iyong abang lingkod, mga minamahal, inahayag kong totoo dahil totoo nga ang Diyos buhay at makapangyarihan sa lahat. Sa atin dito pagtayo, walang iba na atin kinataas kundi ang mahal na Jesucristo. Amen. Praise the Lord. Sasabihin ko sa inyo, mga minamahal, anong pagkauri ng aking pagkatao? Isa akong bayaran upang pumaslang ng tao. Hitman ako ng Metro Manila. So hindi ko kinakahiya dahil totoo ang Diyos, nagbago sa aking buhay. Amen. Hallelujah. Inahayag ko ang buong katotohanan, mga minamahal, mga kapatid. Dahil dito lamang sa gawain na ito, sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, headed by our dearly beloved Pastor Evangelist Wildy Estrada Almeida, binago ang aking buhay. Praise Totoo the ang Lord. Diyos, buhay at Hallelujah. makapangyarihan sa lahat. Labas-pasok ako sa kulungan, mga minamahal. Ang himala ng ating dakilang Diyos, binago na aking buhay, anuang uring karamdaman na mayroon ako, ito linutas ng ating Panginoon Kristo, ang hindi ko mapagtanto, mga minamahal. Dahil ako nga, may record, labas-pasok sa kulungan, ako, mga minamahal, nagkaroon ng tunay na pananampalataya. Sa prayer natin, minamahal, kagalang-galang, mga pastor, nag-apply ako pa ibang bansa. Tandaan po natin, mga minamahal. Ay yung abang lingkod, nag-apply bago ka pa man pumunta, mga minamahal, maraming requirements. Ang kailangan, police clearance, MBI. Dito na ako sa MBI, mga minamahal. Bago ako mag-apply, ngunit totoo, ang aking pinanghahawakan, may Diyos na buhay at makapangyarihan sa lahat. Amen. Hallelujah. Unang pasok ko, mga minamahal, mga kapatid, dahil nandoon na. Nag-process na ang MBI. Quality control ako. Ang MBI sa Taft Avenue, may second floor yan. Dinala ako, mami, sa pangalawang palapag. Pinaikutan ako ng mga MBI. Tinanong ako, saan ako naglalagi, mami ng mahal. At sinabi ko, paikot-ikot ako ng Metro Manila. Pag may inuutos, mga minamahal, saan pa man yan, hahalugugin ko yan. 5 days ng surveillance ko. Paano ko ito, mami ng mahal? Mapaslang. Ngunit ang himala ng Diyos, totoo, buhay ang makapangyarihan, mahal na Jesucristo. Amen. Ang record na yan, mami na mahal, na dami kong ginawa, wala, zero ako, mami na mahal, na record sa MBI. Ito na, naglakas loob ako, papunta sa ibang bansa. Totoo ang pangako ng Diyos. Praise the Sa iyong Lord. pananampalataya, Hallelujah. walang imposible. Ganon din sa mga problema natin. Nakaalis ako, mga minamahal. Totoo ang Diyos, sabi ko, dito lang sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Nangyari yan. At hindi lang ako nagbabahagi sa inyo ng mga patotoo. Marami ganun din ang saysay. Na kila nag-apply na mami na mahal sa MBI pagkuha. Wala silang record. Ay at totoo ang Diyos. Buhay at Praise makapangyarihan the sa lahat. Lord. Hallelujah. Kaya lagi ko, mami na mahal, ipinapanalangin, mahal na Panginoon Isus. Lagi mo ako panghawakan. Mula 1984 hanggang sa mga oras na ito, totoo ang Diyos na ating pinupuri, Praise sinasamba the Lord. dito sa gawain ng Hallelujah. Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dahil ako, mami, pinagpalang lubos. 2006, mga minamahal, napadako ako ng Doha, Qatar. Ay yung abang lingkod, mga minamahal, nakauwi lang ako, 2023. Alam niyo po, mga minamahal, kung tutuusin, hindi ko makakatagal doon. Dahil po, mga minamahal, kung sa pag-apply, mayroon contract, mga minamahal. 2 years, 3 years contract. Pero totoo ang Diyos na ating tinatawagan. Nagkaroon ako, mga unlimited visa. Walang sawa, mga minamahal, pabalik-balik Praise the doon. Lord. Hallelujah. Ang kumpanya na aking pinasukan, mga minamahal, marami kaming Pilipino na kasama ko. Pero ang iyong abang lingkod ang natira doon. Dahil po, ang ginawa ko, nagpagamit ako sa ating pinakamamahal na Jesucristo. 3 lang kami, mga minamahal. Kilala nyo dito ang instrumentalist na kasama ko, ngayon nandoon na sa Canada. Di ko na ma-mention ang pangalan.
isang Pioneer Choir sa Urdaneta, adult choir po ako. 3 kami, mga minamahal. Sa isang mga minamahal, saysay ko para bang pabiro lamang. Ang sabi ko, mayroong kapatid, ang ating mga minamahal. Kapatid na minsan tumutugtog dito, pinatutugtog dito sa banal na gawain, yung matabang lalaki. Ang sabi ko, pwede ba kung pumunta doon sa Duha Qatar? Ngunit ang tanong niya, mga minamahal, pwede naman kuya, kung kaya nyo. Pabiro lang mga minamahal. Pero ang inisip ko, may tagampanin ako bilang mga awit, mga minamahal, dito po sa lugar, mga minamahal, ng Pilipinas. Ngunit, mga minamahal, iba palang layunin ng ating dakilan Diyos. Amen. Hallelujah. Totoo, buhay ang Diyos at makapangyarihan sa lahat. Kami ginamit 3, mga minamahal, upang magkaroon ng banal na gawain doon po, mga minamahal, sa lugar ng Duha Qatar. Hanggang ngayon, mga minamahal, 15 years na ang gawain doon. Sa prayer natin minang magkagalang-galang mga pastor, tunay na pinagpalang lubos ng ating dakilan Diyos. Praise the Lord. Kami, mga minamahal, takot na takot dahil bawal nga po, mga minamahal, sa mga Muslim ang ganito, mga minamahal, na pagdaos ng gawain. Habang kami, mga tinutugis na mga minamahal na mga pulis, ngunit kami, mga minamahal, iliniligtas ng ating dakilan Diyos. Ilinalayo kami, mga minamahal. Ang Praise sabi the po Lord. namin Hallelujah. nakakausap, mga beloved children, sabi kuya, huwag kayo muna dyan magdaos. Humanap kayo ng ibang lugar na iyong pagdadausan sa iyong banal na gawain. Ganun pa man, mga minamahal, hindi namin pinagliban. Simula, mga minamahal, mag-uumpisa ng regular service ang gawain doon po sa lugar na yan. Patuloy namin ginawa dahil totoo ang pangako ng Diyos. Amen. Praise the Lord. Ganun pa man, mga minamahal, sa iba't sabi, mga minamahal, dahil nga kami lagi nakikipaghabulan sa mga CID, ang tawagin, lahat yan, nandoon na nakahanda na ang sasakyan. Pag ikaw pa naman mahuli, i-deport ka. Kung anong suot mo, ganun din ang pag-uwi mo. Hindi mo na madala ang iyong mga gamit. Ang mga ibang mga minamahal na gagawa doon na mga born again din, ang daming nahuli na pauwi. Pero, pinapatunayan natin, totoo ang Diyos dito sa Jesus Miracle Crusade. Amen. Praise the Lord. International Ministry, buhay at makapangyarihan ng Diyos. Dahil po, may nananalangin. Walang iba, kundi ang propeta ng ating pinakamamahal na Jesucristo. Ang ating minamahal, kagalang-galang mga pastor, Evangelista Wildy Estrada Almeida. Kailan lang, mga minamahal, bago pa man ako umuwi, rinig kami, hindi namin sukataklain, na kami, mga minamahal, papapasok. Tapos ang gawain, mga minamahal, Wednesday service. Kasi ang pag-Wednesday service, mga doon, gabi namin nagagawa. Bakit po? Pag-araw, lahat may trabaho ang kapatiran. Alas 12, mga minamahal, madaling araw, hindi namin sukat akalain, ang dami, mga minamahal, kapulisan, dami sasakyan. Kami na pala ang target. Alam niyo po, mga minamahal, dumaan sila, hindi sa pintuan, sa pader, may mga hagdan sila. Kasi, mga minamahal, sa Middle East, matataas ang pader. Ganon ang kanilang mga minamahal. Kabahayan na hindi pwede maakyat. Nang maakyat kami, mga minamahal, akala mo mga kriminal kami. Mga high power, mga minamahal na armas. May mga pusas. Habang kami, mga minamahal, kinakalampag, sabi ba naman, open the door, open the door. Kami payapa, mga minamahal. Bakit? Kahit kaunting, mga takot, wala sa amin, mga pumasok kami lahat na naroon sa pastoral. Nang mabuksan namin, mga minamahal, mga matataas na opisyal, general, nandoon, mga pwede humuli sa amin. Ang bumungad sa kanila, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Praise the Lord. Alam mo, mga minamahal, ang himala, para sila natakot, ang kanilang mga tsinilas, hinubad, mga minamahal. Nakita nila ang logo na Jesus Miracle Crusade. Praise the Lord. Hallelujah. Tapos ang sabi nila, dahil alam nga nila huhulihin kami, pabayaan niyo ang mga taong ito. Sila mismo nagsabi, totoo ito ng mga tao. Totoo, may Diyos silang pinaglilingkuran. Hallelujah. Ganon, mga minamahal, ang naging hayag sa amin, lalo kami tumapang.
Totoo ang Diyos sa Jesus Miracle Amen. Crusade. Hallelujah. Naibalita ng lahat, mga minamahal, ang mga ibang sikta na nakabalita, ang sabi nila, tumabi daw sila doon sa amin na upahan na villa, doon na rin daw sila mag-worship dahil ang Jesus Miracle Crusade, rinid sila. Hindi sila hinuli, pinauwi. Dito na tayo para may protection kami. Amen. Praise the Biro mo yan, Lord. tayo nang Hallelujah. nilapitan nila. Ang tanong, mga minamahal, kaya totoo ang pagpapala ng Diyos, ang pumupunta sa kanila, amin na babahagian sa amin na pumupunta. Dito na po naglilingkod sa Jesus Praise the Miracle Lord. Crusade Hallelujah. International Ministry. Hallelujah. At ngayon, mga minamahal, hayagan na, ipinapahayag natin na ating mga paanyaya, mga leaflets, binabahagi na namin kahit makita ng pulis sa mga mall, mga minamahal. Bakit? Tayo nakaregister na doon sa dako ng Praise the Katahan. Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Yung po mga minamahal, ang nangyari dahil nakita nila, biro mo, ikaw, mutawa ka, ikaw ang sumisigaw. Yung sa muske, yung mga, mga Muslim, yung sumisigaw na may mga balbas mahaba, matataas po yan na opisyal na kung sa kanila, pagdadaos sa kanilang mga minamahal, pananalangin, isa yan ang maminang kasama doon humuli. Ngunit wala siyang nagawa. Sila pa natakot, tinanggal nilang sandalyas nila. Iginalang nila, maminamahal, itong lugar na ito kagaya. Hallelujah. Sabi nila, totoo ang Diyos nila. Amen. Praise the Totoo ang Lord. Diyos na pinaglilingkuran ng mga taong ito. Hallelujah. Grabing himala at kapangyarihan ng ating Hallelujah. dakilang Diyos. Nang aming yan ibahagi sa mga minamahal na children natin, mahal na pastor. Nagulat sila. Bakit? Kung Kuwait, tago, maminamahal. Jeddah, Riyadh, lahat yan, Al-Kubar. Lahat yan sila, maminamahal na tadsa, natatakot samantala. Nakaano pa yan, soundproofing yan, maminamahal. Para hindi lumabas yung sounds. Doon, maminamahal, tunay ating pinanghahawakan na hindi tayo matatakot pag tama ang ating ginawa. Amen. Hallelujah. Ang Diyos lagi nating kasama. Kaya tandaan po natin, mga minamahal, bagamat ako noon masid-masid lamang. Wala akong maminamahal, hangad na mapadako na ito, maminabanal na gawain. Ngunit isa ang nagpatutuo sa akin. Na mahal ka ng Diyos, ang lahat ng problema mo, kaya lutasin ng mahal na Kristo. Amen. Praise the Lord. Bagang parang baguhan, nagmasid po ako, mga minamahal. Habang ako nagmasid, dahil mo noon, kakaunti pa lang, mga minamahal. Ang mamanggagawa ng ating pinakamamahal na Kristo. Isinama po ako. Mahilig ako magsasama. Sa mga ganyan, hahayo. May sisiran. Ganun ngayon, ganun din ang aking mga nagagawa. Glory to God po ang ating dakilang Diyos. Nang sumama ako, mga minamahal, ang nais ko lang makita ang himala. Himala na bukas ang aking mata na makikita ko. Nangyari dahil yan ang aking hangad. Humayo kami, mga minamahal, na isang bahay na punong-puno ng problema, ngunit nan lahat, huwag kayong masasaktan, mga minamahal. Maliit, malaki, nandoon, mga minamahal, sa kanilang, mga minamahal, pinagdadausan nila ng dasal. Kadami mga isang sako, at saka may malalaki, iba-ibang klase ang mata. Sabihin na natin mga imahin ito. Ang himala ng ating dakilang Diyos na aking nakita, dahil yan ang nais ko makita dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Pangyayari yun, mga minamahal, lumabas kami. Dala-dala ko, hila-hila ko ng sako. Puno yan, mga minamahal. Paglabas, mga minamahal ng bahay, pinag-untog-untog ko na. Di marupok lang yan, mga minamahal. Pwede nga isulat, gagawin ng tsuk eh. Ngayon, dumating ang may bahay na lalaki. Yun na. Nang dumating, ang sabi niya, ako ang nag-ipon yan, ako ang bumili yan. Saan ko binilihan? Sa Tayuman, sa parte ng Quiapo, iba-ibang klase. Ngayon, mga minamahal, sa sobra niyang galit dahil hindi na po na ibalik, dahil nagkadurog-durog na, kumuha ng samurai. Alam mo naman, mga minamahal, ang samurai, gaano katalas yan? Na kanya tinago-tago, pinaghahampas niya ang aking kasama. Hindi hampas lang, mga minamahal, dahil talim, mga minamahal, ang pinadadapo sa katawan. Ngunit umiyak ako, sabi ko,
patay ang aking kuya. Kuyang tawag ko. Sabi ko, dadalhin ko ito, papasanin ko, pauwi sa kanila, bangkay. Paano to? Yan ang tanong ko. Tayong tumahal na Panginoon. Sabi ko, alam niyo po mga minanghimala ng ating dakilang Diyos, totoo ang Diyos, nag-iingat. Totoo ang Diyos, may proteksyon ang sinuman, naglilingkod Praise the sa Kanya. Lord! Habang mga minamahal, dumadapo ang samurai sa katawan ng ating mahal na kapatid. Wala akong nakikitang sugat. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Umiyak ako. Mahal na pa Isus. Kaya sa tama, ang inawit dyan, mapangkunwari, makasarili. Alam niyo pa mga minamahal, na aking makita, sabi ko, kuya, kala ko patay ka na. Ang sabi niya, buhay ang Diyos natin. Makapangyarihan Praise sa the lahat. Lord. Ang nagsamuray ng lumo dahil wala siyang nagawa. Ilang patama niya ng samuray, ngunit walang sugat ang ating mahal na kapatid. Praise the Lord. Hallelujah. Totoo ang Diyos sa gawain ito. Hallelujah. Doon ako Hallelujah. tumatag, Hallelujah. tumibay, na naglingkod sa mahal na Hesus Kristo. Salamat sa mahal na Hesus. Kaya naman mga minamahal, hindi sayang natin natagpuan ang ating Amen. Hesus Kristo. Hallelujah. Dahil ang Diyos dito sa Jesus Miracle Crusade, makapangyarihan. Kung himala lamang, magsawa po tayo sa himala. Kaya wag kayo, mga minamahal, ang ibig sabihin, nandito tayo. Gawin na natin sa pusong ating dakilang Diyos. Ang Diyos na natin ngayon, kinakatagpo dito, siya ang maglulutas sa bawat problema natin. Amen. Kaya mga minamahal, kaya ang oras nga, napakabilis sa dami natin patotoo. Kaya ang lahat ng papuri at pagpapasalamat ay tangi sa Diyos po lamang. Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamahal na Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved elder, beloved brother Rogelio Bagtong sa kanyang pinagpala at buhay na patotoo. Amen. Maiksi talaga yung oras, mga minamahal. Masarap makinig ng mga patotoo, mga minamahal. Grabing patotoo, grabing himala ng ating dakilang Diyos. Dating hitman, mamamatay tao, binabayaran, pumatay lamang ng tao, mga minamahal. Amen. Subalit binago ng ating dakilang Diyos dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Nag-abroad, himala muli ng malapay noon. Dapat sa NBI marami ng record. Hindi na tatanggapin, mga minamahal. Dahil totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Walang record, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Pagdating doon, mga minamahal. Amen. Sabi nga po, walang makapipigil sa kalooban ng mahal na Panginoon. Amen. Gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Talagang bawal yan, mga minamahal, sa mga Muslim. Talagang huhulihin. Subalit totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Anong sabi, mga minamahal? Huwag niyo silang pakialaman. Totoo ang Diyos na kanilang pinaglilingkuran. Amen. Sila pa ang nagsabi, totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Kung hindi tayo magpapalakpak, mga minamahal, alam niyo po, manlalamig tayo, mga minamahal. Amen. Bakit po? Kapag pumapalakpak tayo, mga minamahal, tumatalsik yung masasamang espiritu. Mga minamahal, yung mga panlalamig, yung mga panlulupay-pay, tatalsik yan, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating po pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. At habang naghahanda po, mga minamahal, ating po mga pinagpalang mga awit, tayo po mga minamahal tumayo, ating pong awitan, ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds are in the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He is the faithful friend, just a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds are in the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail.
a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds that fill the sky over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. He's a faithful friend. Amen. Hallelujah. Such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds are in the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Amen. Ating pong samahan po mga minamahal ang ating pong mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin na alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry San Carlos City, Pangasinan now outreach Beloved Children's Choir. Praise the Lord. Eternal, you have won the day. Shout it out, Jesus is alive. He's alive. Oh, happy day, happy day. You wash my sin away. Oh, happy day, happy day. I'll never be the same. Face, I am yours, Jesus, you are. And destroy in perfect peace. Earthly pain finally will cease. Celebrate, Jesus is alive. He's alive. And oh, happy day, happy day. Wash my sin away. Oh, happy day, happy day. I'll never be the same. Oh, happy day, happy day. You wash my
Over the mountains and the sea, your love remains enough for me. Will open up my heart and let the healer set me free. I'm happy to be in the truth, and I will daily lift my hands. Will always sing when you're looking down. I could sing of your love forever. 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 Over the mountains and the sea, your river runs to love for me. And I will open up my heart and let the healer set me free. I'm happy to be in the truth, and I will daily lift my hands. For I will always sing when pain comes down. I could sing of love forever. I could sing of your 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 love forever. Oh, I feel like dancing. It's foolish till I know. But when I sing the light, they'll dance with joy like they're dancing now. I could sing of your love forever. I can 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 sing of your love forever. I could sing of your love forever. I could sing of your love forever.
Amen! Praise the Lord! Pumalakpak po muli tayo ng malakas, mga minamahal. Sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, everybody shout, praise the Lord! God bless po sa ating mga beloved children's choir. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. Na tayo po, mga minamahal, ay lagi pong sinasamahan, amen. Hindi po tayo iniiwanan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, lalong-lalo na kung tayo po ay magkakaisa. Mga minamahal, amen. Magkakaisa sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. At tayo na po ay magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Praise the Lord. At kung nakahanda na po ang ating pong beloved sister Nida Bakuyag, praise the Lord. Atin na pong ibinibigyan po pagkakataon sa ating beloved kapatid at sundan po ng ating pong beloved youth and singles choir. Praise the Amen. Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Dobling paggalang at pagbati po sa ating beloved Pastor Wilder Stradal Nemeda. At di natin malilimutan ang mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Linas C. Almeda. At nagpapabot din po ako sa ating mga buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elders, sa inyong mga kapatiran na magandang tanghali na po, hapon na po sa inyong lahat. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil nabigyan po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihan ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise God. Una ko pong pasasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na kung paano po ako nadako po sa gawain ito po mga minamahal. Alam niyo po, dati po talagang di po ako naniniwala sa mga ganitong gawain. Napakahirap ko pong akayin po mga minamahal. Bagamat ako sinishiran po mga minamahal, hindi ko po ito pinapansin. Ngunit isang araw po na nagkaroon ng karamdaman ng aking beloved kong anak, talagang grabe po mga minamahal dahil bata pa po siya noon, isang taon pa lamang po siya, dinapuan po siya ng matinding galis po sa kanyang buong katawan mula ulo hanggang sa kanyang talampakan na wala ka na pong mahahawakan, puro sugat na lang, puro galis na lamang po mga minamahal. Dinala ko po ito sa doktor po mga minamahal. Ngunit ito po pansamantalang kagalingan lamang po ang kanyang natamo po mga minamahal at isang araw na naalala ko po ang isang kapatiran po na naglaging nag-share po sa akin. Na sabi ko po mga minamahal, wala namang mawawala sa akin kung hindi ko po subukan. Sabi ko po mga minamahal, tunay nga po mga minamahal na ako po'y sumama po sa banal na gawain po sa dako po ng Marikina pa po ang banal na gawain po mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal na pinagpala po ako mga minamahal dahil sa mga napakinggan ko pong mga patotoo. Tunay nga po mga minamahal na yun po talagang grabing namangha po ako sapagkat alam niyo po mga minamahal, noon ko pa lang po talaga na napakinggan ng mga grabing mga patotoo na ang mga cancer po mga minamahal na tinanggihan na ng doktor po, sila po ipinapagaling ng mahal na Panginoong Yesus. Maging ang ketong nga po mga minamahal na talaga nga pong yung kanyang daliri po ipinakita pa po mga minamahal na nung sila po ay nanampalataya at nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon na tumanggap ng bautismo sa tubig, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, ang kanyang ketong po mga minamahal, ito po ay pinagaling ng mahal na Panginoong Yesus. Praise the At Lord. alam niyo po mga minamahal, ako po mga minamahal ay andyan po sa aking pakikinig, nagkaroon po ako ng pananampalataya po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal dahil unang-una ko pong dumalo po sa banal na gawain ito po mga minamahal. Minsan po mga minamahal, tumanggap po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Tinanggap ko na rin po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At hindi po dyan nagtatapos. Ako po'y dumalo ng 3 beses sa isang linggo. Alam niyo po mga minamahal, sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, sa pangunat panalangin po ng ating malapastor po, alam niyo po, hindi ko na po namalayan na yung galis na pala ng aking beloved kong anak, ito po'y pinagaling na po ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, sa aking paglilingkod po, talaga nandiyan po yung mga susubukin ka po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ako po mga minamahal, 2004 po, ko po ay nakunan po mga minamahal. Tunay nga na grabe yung pag-bleeding po mga minamahal at maging ang fetus na yan po mga minamahal ay nandito po sa akin, sila pupunan pa po. Hallelujah.
Wala po akong ginawa, nanampalataya at nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hindi po ako pumunta sa doktor, hindi po ako nagparaspa. Alam niyo po, nagtiwala lang po ako. Nandiyan po mga minamahal sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa aking pagpupuri lamang po mga minamahal, tunay nga po. Andiyan po mga minamahal, yung pitos na yan po mga minamahal, ito po pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay din po mga minamahal, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Aking beloved husband po, mga minamahal, nakaraan po na taon po mga minamahal, nagkaroon po siya ng diabetes po. Alam niyo naman po, talagang delikado rin po ang sakit na yan po mga minamahal. Nagkaroon po siya ng sugat na malaki po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, sa mga may diabetes po mga minamahal, kapag may sugat ka po mga minamahal, ay napakahirap gumaling. Hallelujah. At nandiyan na marami pang mga gamot na igagamot mo po, ngunit andyan na ikakamatay mo na yan kung wala ka sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang tunay nga na ang aking beloved husband, kung hindi po kami naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, maaring siya rin po ay nandiyan na rin po na talagang mawawala na rin po siya dahil sa mga oras na yan po mga minamahal ay talagang nanghihina na rin po. Ngunit totoo, buhay ang ating Diyos po mga minamahal. Kami lamang po ay nagtiwala sa ating pinakamamahal na Jesus. Dahil alam ko rin pong paalala rin po yun mga minamahal. Tunay nga na nanumbalik lamang po siya sa kanyang pagdadalo. Tunay nga po mga minamahal. Tunsan po mga minamahal, salamat sa mahal na Panginoon Jesus. Nakikita niyo na po ngayon po mga minamahal na siya po ay malakas na po mga minamahal na siya naman po sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sa pangunat panalangin po ng ating malapastor, Shaddle Meda, yung karamdaman niya po, ito po pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Glory to God. Alam niyo rin po mga minamahal, ako po nung nakaraan lamang pong linggo, mga isang linggo po mga minamahal, grabe ang trangkaso ko po mga minamahal. Talagang nandiyan na ako po mga minamahal ay inubo at sinipo ng grabe po mga minamahal. Alam ko rin po na ito'y paalala na rin po sa akin dahil alam niyo po mga minamahal, dati may trabaho po ako, pinagbigyan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na magtrabaho po ako, bali 7 months po ako nagtrabaho. Alam niyo po mga minamahal, imbis na pagpapala itong natamo ko, paalala po ang dumating po sa akin. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, masasabi ko po mga minamahal, ito po'y paalala sa akin at hindi kalooban yung pagtatrabaho ko dahil yung ginagawa ko pong dati po mga minamahal na lagi po ako nag-stay dito po mga minamahal na Sabado at Linggo. Hindi ko na po ito nagagawa po mga minamahal. Maging ang pagpupuri sa bahay. Kulang na po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung nagkasakit po ako, natrangkasa po ako, ibinalik sa akin ang mga pinaisip lahat sa akin ito. Alam niyo po, napakabuti ng mahal na Jesus. Alam niyo po mga minamahal, ako pinanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Patawarin niyo po ako mahal na Panginoong Jesus, sabi ko. Kung ang pagkukulang ko yung dati kong ginagawa, hindi ko na nagagawa. Titigil na ako sa pagtatrabaho, sabi ko. At susunod ako sa iyong kalooban, sabi ko. Alam niyo po mga minamahal, tunay nga po mga minamahal, nag-stayin nga po ako dito po mga minamahal mula kahapon pa po at sa kahabagan ng mahal na Panginoong Jesus. Talaga to na ang kagalingan po ay naramdaman ko po mga minamahal mula sa ating Praise the Lord, hallelujah. Jesus. Kaya ako po nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Tunay nga rin po mga minamahal, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon Jesus na siya rin po nagpo-provide ng lahat ng aming pangangailangan. Hallelujah, praise God. Alam niyo po mga minamahal, dati rin po wala po rin po kaming sariling tirahan, nakikitira lang po kami, ngunit sa pagbibigay po mga minamahal, kami po yung nagtapat sa pagbibigay, kahit maliit man, malaki.
ito po inihiwalay ko po ito mga minamahal upang ibigay po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At alam niyo po mga minamahal sa kahabagan ng mga Panginoong Jesus, sa patuloy naming pagtatapat, pagdadalo sa banal na gawain, ipinagkalooban po kami na sarili naming tirahan po mga minamahal, at kasama na rin po na meron na rin po kami ng pang-service po mga minamahal papunta sa banal na gawain. Kaya Praise the Lord. maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Maraming salamat din po sa mahal na Panginoong Jesus na patuloy po akong kinakahabagan bilang mga awit sa kanyang banal na basan. Kaya pinapasalamatan ko po ang lahat mula sa pinansyal, material, pisikal, lalo rigid ang pagpapalang espiritual, kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po namin. Amen. Ituloy po natin ang palakpak na yan. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. God bless sa pinapalampato natin po, Sister Anita Bakuyag. Tunay nga mga minamahal sa mga tunay na Kristiyano, mga minamahal ay walang ibang pinagmumulan ng ating kaligayan, mga minamahal, kundi yung tayo mga minamahal ay makapagpatuloy sa paglilingkod na ito sa ating Malapanginoon. Tayo ay laging nasa banal na gawain ng Malapanginoon. Amen? Hindi ang mga material na bagay mga minamahal, hindi ang tungkol lang sa pinansyal mga minamahal, kundi sa mga Kristiyano, sa ating mga minamahal, natuto tayo na kahit paman mga minamahal, sabi nga ay hindi ganoong marami ang ating pera, hindi man ganoong mayroon tayong mga mamahaling sasakyan, mga minamahal, o mga mansyon man at tahanan. Subalit kapag tayo mga minamahal ay laging nasa gawain ng Malapanginoon, nararamdaman ang kanyang matamis na banal na presensya, mga minamahal, yon ang tunay na kayamanan ng bawat Kristiyano, mga minamahal. Amen? Tayo nagkaroon lagi ng kapayapaan, ng pag-asa, ng pag-ibig at panampalataya sa ating Malapanginoon. Kaya kahit ano pa mga pagsubok, kahirapan, pag-uusig, mga minamahal, kadalamatian man ang dumating, hindi kailanman mailulugmok ang Kristiyano, mga minamahal, dahil siya'y laging puspos ng Espiritu ng Malapanginoon. Palapakan natin ating Malapanginoon, amen? At bago tayo magpatuloy sa Panginoon buhay, pinapalampatuto, mga minamahal, atin munang ibigay ang pumataon sa mga awit, para sa kanapabuhay awitin, tayo po'y umawit magpuri sa Malapanginoon, amen? When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in the number. When the saints go marching in, sons of God march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God march forward, for Jesus is ever the same. Sons of God march forward, for we are more than conquering His name. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus is ever the same. March forward, for we are more than conquering His name. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Amen. Tayo po'y manatiling na mga minamahal ating pong samahan sa mga punong awitin, ialin ang kupunong choir para lamang sa ating Malapanginoon. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved Youth and Singles Choir. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah. Glory to glory to glory to glory to glory to glory to God.
hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory to God. Oh
the cross you died for me, where your blood was shed for me. There's no greater love than this. You have overcome the grave, and glory fills the highest place. What can separate me there? At the cross you died for me, then your blood was shed for me. There's no greater love than this. You have overcome the grave, and glory fills the highest place. What can separate me? You turned the back, and you made the way. When you said that it is done, you turned the back, you made the way. When you said that it is done, you turned the back, you made the way. When you said that it is done, you turned the back, you made the way. When you said that it is done, you turned the back, you made the way. When you said that it is Habang nasa ating kalagitnaan, falls from my eyes, samantalahin, patuloy maramdaman. and you stand before Dapat ang Diyos na ating malapayan. I know you love me. I know you love me. At the cross you died for me, where your blood was shed for me. There's no greater love than this. You have overcome the grave. Your glory fills the highest place. What can separate me there? At the cross you died for me, where your blood was shed for me. There's no greater love than this. You have overcome the grave. Your glory
Praise the Lord, amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. God bless sa ating beloved youth and single choir. Sa papuring awitin na yan para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord at tunay nga mga minamahal na ganun lamang tayo kapalad. Mga minamahal na hindi tayo kailanman pinababayaan ng ating malapay sa ating pagkatipon. Nariyan ang pagbabad naman ng kanyang matamis na presensya. At tayo po mga minamahal, magpapatuloy na pumuli sa pagkinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Kung handa na po ating pong beloved brother Norman Entrada, atin na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa kanila. Ating pakinggan kung paano sila pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. At sundan sila ng huling magpapahayag ng pasalamat sa mga Panginoon ating pong beloved sister at Divine Grace Nier, beloved daughter at ating pong beloved ordained preacher. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagdadakila at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. At ako rin po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating pong ginagalang at minamahal na Pastor Willie Estrada Almeida. At ganoon din po sa hindi malilimot ang aral turo ng ating pong ginagalang minamahal na Assistant Pastor Linas Almeida. Bumabati rin po ako sa ating pong, sa kanila pong mga beloved Almeida children. At ang din po sa ating pong beloved ordained preacher, maging sa kanya pong beloved daughter. Bumabati rin po ako sa ating mga beloved elders na kasama po natin. Sa inyo po, mga minamahal na kapatiran, baguhan datihan, isang pong mapagpalang tanghali na po. Sa pangalan po natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako rin po nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa araw na ito na akin din pong mapasalamatan ang pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat po ng pagkapala na pinagkaloob natin pinakamamahal na Panginoon Jesus sa akin, mga namahal mo. Wala nang ako po yung makakilala sa Kanya, mga namahal. Nung araw po, mga namahal, bilang isang nagaling po sa dambuhalang relihiyon, talagang bilang isang kabataan, mga namahal, wala rin po kung time na paglingkuran ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, mga namahal, talagang dahil po sa ang nakikita ko po nung araw, mga minamahal, yung kaguluhan po ng aming buhay, mga namahal, dahil broken family po kami, mga namahal, at yung aking mahal na ina, mga namahal, siya po'y kinuha nung ako po'y third year high school. Kaya talagang ako po'y halos lahat po ng aking labuan sila po'y ako po'y kinupkup nila, mga namahal. Kaya talagang sabi ko, mga namahal, talagang napakahirap ng aking buhay, mga namahal. Kaya talagang ako po'y nalulung po, mga namahal. Ako po'y nabarkada, mga namahal. Talagang halos barkada na lamang po yung aking pinagtunan ng pansin, mga namahal. Hanggang sa ako po'y nakapag-aral, mga namahal. May mga kamag-anak akong talagang nagmagandang loob, mga namahal, na ako po'y tulungan. Subalit sila po'y aking binigo, mga namahal. Ako po'y natuto magbisyo, mga namahal. Nato po kong gumamit ng pinagbabawal na shabu, mga namahal, sa dako po ng Cebu. Talagang andyan na ako po'y natutong magsinungaling, mga namahal, sa aking mga loved ones, mga namahal. Parang pakita ko lamang sa kanila, mga namahal, na ako po'y nag-aaral ng mabuti, mga namahal. Subalit talagang puro barkada po yung aking pinagkaabalahan, mga namahal. Tunay po na ako po'y nagsisinungaling sa kanila, mga namahal, para patuloy lang na provide sa akin, mga namahal, yung mga allowances ko, mga namahal, hanggang sa talagang pati yung pambayad sa school, mga minamahal. Ito po'y naipagsugal ko, naipambisyo ko, mga namahal. Dahil hallelujah, noong time na yun, mga namahal, talagang halos nagbibinta na rin po ako, mga namahal, ng pinagbabawal na gamot, mga namahal. Alam niyo po, mga namahal, talagang isang araw, mga namahal, ako po'y nawalan ng kapayapaan, mga namahal, dahil yung pambayad sa school, mga namahal, ito po'y hindi ko na ipambayad, mga naubos po, mga namahal.
At ako po'y nag-alala mga inamahal, baka malaman nila na talagang hindi ako makakapag-enroll mga inamahal. Dahil ano po mga inamahal, talagang ang ginagawa ko lang ng time na yun, talagang pinapasa ko lang mga inamahal. Pinapasa ko lang. Kuminsan talagang nagbabayad po ako mga inamahal para maipasa lang yung isang subject mga inamahal para kahit pa paano makatapos po kami inamahal. Kaya lang talagang nung time na yun wala nang naubos mga inamahal. Kaya ako po'y nawala ng kapayapaan mga inamahal. Talagang ako po'y nag-alala na baka malaman nila. Hindi na ako nakakatulog sa gabi mga inamahal. At talagang doon ko po naisip mga inamahal na yung mali kong gawa mga inamahal hanggang sa hindi lang yun mga inamahal, karoon na rin ako ng karamdaman mga inamahal, sakit sa kidney mga inamahal. At yung problema ko sa school talagang sikreto ko po yun mga inamahal. At tunay po na mga minamahal na nung ako'y nagkaroon ng karamdaman ng doon nila nalaman nila kung ano yung aking mga pinagagawa mga inamahal. Kaya talagang tunay po dyan na pati hindi na ako nakakapagpagamot mga inamahal dahil talagang sila po, yung aking mga labuan, sila po talagang nagkaroon ng sama ng loob sa akin mga inamahal. Kaya hindi ko po alam ang aking gagawin ng mga panahon na yun mga inamahal dahil yung aking karamdaman mga inamahal na bunga ng pagbibisyo, ako po idadialysis na mga inamahal dahil ako po namagaan po yung aking buong katawan mga inamahal. At tunay po na hindi na ako po nagpagpagamot. At tunay po na talagang ako po nagpupuli ng kapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil alam niyo po mga inamahal, noong mga panahon na yun mga minamahal, siya po yung akin nasumpungan mga inamahal sa TV. At tunay po mga inamahal na dahil sa sobrang hiyawar ko rin po sa aking mga mahal sa buhay mga inamahal. Isa rin po yung dahilan kaya ako po'y lumuwas mga inamahal. Ako na Maynila at hinanap ko po ating pong banal na gawain mga inamahal. At tunay po mga inamahal, nung nahanap po ating pinakamamahal na Panginoon ating banal na gawain, ako po'y nagsisi, tumanggap sa bautismo sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon. Tunay po mga inamahal na ako po'y nagpatuloy mga inamahal. Dahil sabi ko, wala na akong ibang mapuntahan mga inamahal. Mga time na yun mga inamahal. At sa dako na Manila, ako nakikita sa aking pinsan mga inamahal. At tunay po, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako po'y kinahabagan mga inamahal at ako po'y nagpatuloy sa pagdalo. Alam niyo pa mga inamahal, hindi ko namalayan mga inamahal. Ako po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo po mga inamahal, yung una ko pong nung natanggap ko ang pinakamamahal na Panginoon, hindi ko ang unang nakamtang ko mga minamahal yung kapayapaan mga inamahal sa puso at isipan. At tunay po mga inamahal dahil po doon sa kagalakan na aking nararamdaman mga inamahal na bagamat malayo po yung gawain sa dako na Manila, ako po'y nakakarating maski na wala pa akong pera mga inamahal. Nagagawa ko pong makiusap sa mga super. At ako po'y nakakadalo. Wala pong ginawa kundi ang kagalakan ko nung time na yun may dumalo sa gawa na pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil hanggang sa oras na ito mga inamal, ako po'y nakapaglilingkod pa rin sa habag na ating pinakamamahal sa daon. Dalangin ating pinakamamahal na Panginoon sa itong unang dalang ating beloved mahal na ebanghelista. At salamat sa ating pinakamamahal. Nais ko rin pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil talagang mga mata, dyan po yung kahirapan, mga inamahal. Ating pinakamamahal na Panginoon ay talagang hindi po siya nagkulang mga inamahal upang i-provide yung pangangailangan. Din po yung mga, dumarating po yung karamdaman mga inamahal. Dyan po yung kagalingan na pinagkakalubad at pinakamamahal na Panginoon sa pamagitan lamang po ng pagsisisi, patuloy na pagdalo mga inamahal. At ganun po, nais ko rin pong pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon na yung aking beloved wife, mga minamahal, ay siya po ay akin na pong nakakasama, mga minamahal. Bagamat napakahabang panahon, mga minamahal, bago ko po siya, mga minamahal, na isama rito, mga minamahal.
Subalit napakabuti natin pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil talagang mainam mga mahal na ang ating pong bilabi doon sa panobilabi pa ay naglilingkod mga mahal dahil nagkaroon po ng kapayapaan mga mahal. Dahil talagang dati-rati talagang siya po yung aking taga-usig may naman, subalit siya na po yung nakasama ko, kaya talagang nagkaroon po kami ng kayusan mga mahal, katahimikan, kaya yan po yung pinasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maging yung mga pagpapalang physical, material, at isa lahat sa pagpapalang spiritual. Kaya ganun lang po pinakamataas ng pupuli pasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Ituloy po natin palapag na yan. God bless sa pinagpalampatuloy ating pong beloved brother Norman Entrada. Salamat sa ating mahal Panginoon sa kanyang kabutihan at pagpapala sa buhay ng ating mahal kapatid. Tayo po mga minamahal, tuloy-tuloy na po mga minamahal. Sa huling magbabayan ng kanyang pasalamat sa ating mahal Panginoon at yun pong itinatawag ating pong beloved Sister Divine Grace Jean, beloved daughter, ating pong beloved ordained preacher, and ating pong beloved mga awit. Please prepare po mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagdadakila at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus Amen. ko lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Ako rin po ay nagpapaabot ng aking dobleng paggalang sa ating beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeda, and we always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved and assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa buong Almeda family, sa akin po mga kapwa manggagawa, sa inyo po mga beloved kapatiran, mga baguhan man, mga datihan, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Hallelujah, hallelujah. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil talagang kahabagan ng mahal na Panginoon, pinagpala po ang inyong abang lingkod na nabigyan muli ng pagkakataon na maipahayag at alalahanin ang kabutihan ng mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, talagang totoo po ang sinasabi ng mga beloved mga ngaral ng ating beloved and honorable pastor dito po sa banal na pulpito na ang pagpapala po ng mahal na Panginoon sa bawat araw ay laging bago. Alam niyo po mga minamahal, talagang unahin ko na pong pasalamatan ng mahal na Panginoon dahil last week lamang po mga minamahal, alam ko po talagang karamihan po sa atin ay natamaan ng trangkaso, mga minamahal, at ang inyong abang lingkod po ay natamaan nga rin po. At alam niyo po mga minamahal, that was Friday mga minamahal to be exact. At alam niyo po, during overnight mga minamahal, talagang before overnight, medyo okay pa po yung pakiramdam ko. Pero pagdating po ng overnight, lalo na po nung madaling araw dahil medyo malamig na nga po ang panahon, talagang grabe mga minamahal, ang taas po ng aking lagnat. At alam niyo po mga minamahal, sabi ko po, mahal na Panginoon, alam ko na itinuturo ng ating beloved and honorable pastor na kapag may karamdaman ka, talagang hanggat kaya mo, dumalo ka dahil ang ospital ng mga Kristiyano ay dito sa gawain ng mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, pagdating ng overnight, pinilit po ng inyong abang lingkod na makadalo. Talagang natapos ko rin po ang banal na gawain. Pero alam niyo po mga minamahal, talagang hindi nga po talagang total healing ang pinagkaloob ng mahal na Panginoon. Bagamat pagkatapos po ng overnight, nakaramdam po ako ng kaginhawaan. Talagang sabi ko, salamat sa mahal na Panginoon. At alam niyo po mga minamahal, talagang buong Sabado, ipinahinga ko po mga minamahal. Hanggang sa Linggo, talagang nung madaling araw, ginawa pa rin po namin yung pagpupuri na bago ang gawain. Hanggang sa gawain mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, totoo po na sa pagpupuri may pagpapala. Alam niyo po mga minamahal kung bakit, during choir singing mga minamahal, bagamat napakabigat pa po ng aking pakiramdam, pinilit ko pong ipalakpak yung aking kamay, umawit po ako para sa mahal na Panginoon. Nagulat po ako mga minamahal, after choir singing, grabing pawis ng inyong abang lingkod, talagang grabing kaginhawaan, pinagaling ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, at hindi pa po nagtatapos doon mga minamahal. Natapos ang banal na gawain mga minamahal. Talagang sabi nga po, sa lahat ng pagpapala,
sa lahat ng mga paalala ng mahal na Panginoon, merong lesson, mga minamahal. Alam niyo po, pagkatapos ng banal na gawain, meron po kami hindi pagkakaintindihan ng aking beloved Father. So, syempre po, normal po yun sa mga magkapamilya, nagkakaroon kayo ng mga konting hindi pagkakaintindihan. Talagang nasita po ako ng aking beloved Father, napagalitan po ako sa madaling salita. Alam niyo po, mga minamahal, bilang tao, dinamdam ko po yun. Sabi ko, mahal na Panginoon, wala naman akong ginagawa. Ganito, ganyan. Talagang grabe, mga minamahal. Nag-murmur po nga abang lingkod. Hanggat sa gabi na po, mga minamahal, hindi po ako kumain, hindi po ako nag-break after ng gawain. Imagine, mga minamahal, talagang may karamdaman pong inyong abang lingkod. Kahabagan, nagre-recover pa lang po. Pagkatapos ng gawain, wala na po akong tinake. Hanggat sa madaling araw, mga minamahal, ang aking beloved Father, talagang lumapit po siya. Siya pa po nag-approach sa akin. Pero nagpaliwanagan po kami, nagkaayos kami ng ganyan. Pero, at the back of my mind, mga minamahal, talagang medyo masama po yung loob ko. So, sabi ko, sige na lang. Total, daddy ko naman, ganyan-ganyan. Alam niyo po, mga minamahal, hindi po pala kalooban ng mahal na Panginoon yun. Dahil talagang sinabi sa Biblia, mga minamahal, hindi po ba, huwag palulubugan ng araw ang yung sama ng loob natin. Talagang magpatawad tayo, mga minamahal. Talagang sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, kayo na pong bahala. Nagulat po ako, mga minamahal, Lunes, may lakad po yung aking beloved Father, nagpunta po siya dyan sa dako ng Umingan. Alam niyo po, mga minamahal, ongoing po, wala pa rin po akong tinake maliban sa gatas, umaga. Alam niyo po, mga minamahal, nakapagpaawit pa po ako during Puri, mga minamahal. Nagulat po ako, pagdating ng closing prayer, 12:00 ng tanghali, may iba akong pakiramdam, parang sumasakit yung tiyan ko. Sabi ko, excuse me na lang po sa mga nagbe-break dyan sa likod. Sabi ko, mahal na Panginoon, parang medyo nasi-CR ata ako. Mga minamahal, tumakbo po ako. Kung i-imagine ninyo, magmula po dito sa likod, hanggang dito sa purihan, hanggang dyan po sa may hagdan, kung makikita nyo pataas. Nagulat po ngayon yung abang lingkod dahil nagdilim po yung paningin ko, mga minamahal. Akala ko, mga minamahal, matutumba ako. Akala ko mawawalan ako ng buhay. Wala akong makita. Hindi ko alam kung paano ako nakarating sa loob ng restroom ng CR. Umupo ako sa toilet bowl. Alam niyo po, mga minamahal, yung taong kinasasamaan ko ng loob, aking beloved Father, siya pa po yung unang tumawag sa akin habang nandun ako sa gitna ng kagipitan. Sabi ko, hallelujah, in Jesus' name, mahal na Panginoon, patawarin mo po ako. Alam niyo po, mga minamahal, pagsagot ko, hello, Dad. Nag-alala po aking beloved Father dahil sabi niya, yung boses ko daw, mga minamahal, para na akong kukunin ng mahal na Panginoon, pero napakabuti ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa unat panalangin ng mahal na pastor, talagang tinuturuan tayo ng ating mahal na Panginoon. At alam niyo po, mga minamahal, yung taong kinasasamaan ko ng loob, yung nagkaroon ako ng tampo, mga minamahal, siya po yung unang nagsabi sa mga beloved workers, ipanalangin nun si Divine doon sa likod, ipanalangin nyo. Alam nyo, mga minamahal, sa himala ng mahal na Panginoon, nakatayo po inyong abang lingkod, parang nagdahilan lamang po ako, mga minamahal. Pinagaling ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At alam niyo po, mga minamahal, talagang pinapasalamatan ko po yan sa mahal na Panginoon dahil talagang panibagong aral po muli sa inyong abang likod. Ganun din po, mga minamahal, nais ko na rin pong pasalamatan ng mahal na Panginoon dahil last year po, November, kung hindi po ako nagkakamali, ang aking beloved Father din po ay talagang nagkaroon din po siya ng karamdaman. Talagang inatake po siya ng high blood pressure, mga minamahal. At alam niyo po, mga minamahal, talagang ganun din po, talagang kung ating iisipin yung overnight na tinutulugan natin, yung overnight na binabaliwala natin, doon kami pinagpapala ng mahal na Panginoon. Alam niyo po kung bakit, mga minamahal, it was a Friday ng November, mga minamahal. Ang aking beloved Father, talagang bago yung gawain, before 9 o'clock ng gabi, mga minamahal, nakaramdam po ng pangangapal sa kanyang batok. So bilang isang may profesyon, mga minamahal, hindi naman po sa pagtataas ng aking sarili, binipi ko po yung aking beloved Father. Pag bipi ko po sa aking beloved Father, mga minamahal, unang BP po niya, 200/100. Sabi ko, hallelujah. Sabi ko, Dad, huwag ka munang tatayo, dyan ka lang, umupo ka lang. Alam niyo po, mga minamahal, pina-intake ko siya ng pineapple juice. Talagang grabe, mga minamahal. After 30 minutes, mga minamahal, nag-start na pong ating banal na gawain nun. Tinake ko ulit yung BP niya, 190/100 pa rin. Sabi ko, Dad, hindi talaga bumababa. Alam niyo po, mga minamahal, ang aking beloved Father, sabi niya, sige, i-switch mo na muna yung webcast.
alam niyo po mga minamahal, bilang anak, bilang tao, nandyan po yung pag-aalala ko. So sabi ko, Dad, hindi ka muna pwedeng bumaba. Hino-hold ko po siya. Alam niyo po mga minamahal, sa madaling salita, hanggang bago siya bumaba mga minamahal, ang BP ng aking beloved father, pinakamababa, 180/100. Sabi niya, alam mo anak, sabi niya, nadidisplease ng mahal na Panginoon sa atin. Yung medisina, may limitasyon yan. Pero ang mahal na Panginoon, walang limitasyon. Bababa ako, mamatay, mabuhay sa gawain ako ng mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, nagulat ako. Sabi ko, hindi. Talagang bilang anak, nag-aalala ako. Sabi ko, tara po, hindi ko po kayo iiwanan. Sabi ko, tinawag ko po yung mga beloved workers. Alam niyo mga minamahal, talagang parang lasing yung aking beloved father. Yung gigewang-gewang yung lakad niya. Gumapang siya papunta dito sa banal na gawain. Alam niyo po mga minamahal, pagkatapos niyang lumuhod, titinas ang kanyang kamay. Pinagaling siya ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Thank you so much. Yung panghihilo na naramdaman ng aking beloved Father, pinawi ito ng mahal na Panginoon. At alam niyo po mga minamahal, kung ibibibig ko po yung aking beloved Father noon, mga minamahal, alam ko po na pinagaling siya ng mahal na Panginoon dahil yung pangapal ng likod niya, yung pagkahilo niya, lahat ng nararamdaman niya, inalis ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon. Lord. Hallelujah. Kaya hallelujah, nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon sa mga pagpalang yan. At nais ko na rin pong sariwain ang kabutihan ng mahal na Panginoon dahil last January 30 po mga minamahal, amin pong inalala ang death anniversary ng aking beloved mother. For 6 years, mga minamahal, talagang masasabi kong napakabuti ng mahal na Panginoon dahil hindi po madali kung iisipin na mawalan ng isang ina. Pero ang mahal na Panginoon ang humahawak sa amin at pinapasalamatan ko po yan sa mahal na Panginoon. Alam niyo po, maalala ko lamang po, talagang grabe ang mahal na Panginoon sa buhay namin. Dahil year 2011, 2012, kung hindi po ako nagkakamali, aking beloved mother po ay talagang na-confine dyan sa dako ng Bernal. Na ICU po siya for 10 days, mga minamahal. Alam niyo po, pag maalala ko, kinausap na po ng doktor yung aking beloved father. Dahil yung aking mahal na ina, makina na lang yung bumubuhay. Sabi po ng doktor sa aking beloved father, that was Monday, mga minamahal. Madaling araw ng Monday, sabi ng doktor, Mr. Remelito, yung asawa mo, 7 days na 10 days ng comatose, sabi niya, makina na lang ang bumubuhay. Tanggalin na natin sa makina, hirap na siya. Alam niyo po, grabing iyak ng aking beloved father, sabi niya, hindi! Buhay ang Diyos na pinaglilikuran namin sa Praise Jesus the Lord. Miracle Crusade. Alam niyo po mga minamahal, sabi ng doktor, wala nang pag-asa yung asawa mo. Ang ending niyan, kukunin na rin siya, mamamatay na rin siya. Pero sabi ng aking beloved father, hindi. Sa unang dalangin ng mahal na pastor, isang beloved children lang ang makarating para ma-lay hands. Pinatawad na kami ng mahal na Panginoon. That was Monday, mga minamahal. Ang kasagutan ng mahal na Panginoon, Wednesday, pagkatapos ng gawain, dumating ang ating beloved minister, Pogs, na ilay hands ang aking beloved mother. Kina Thursday yan ng umaga, mga minamahal, dumating ang beloved Peach, mga minamahal, inilay hands din. Alam niyo po, pagkatapos lang ng 2-3 araw, mga minamahal, yung comatose, yung wala ng pag-asa, binuhay ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Hallelujah. At alam niyo po, mga minamahal, hindi yung sinabi ng doktor na mamamatay na, wala ng pag-asa. In-extend pa ng mahal na Panginoon ng 5 years ang kanyang buhay. Kaya akin po itong pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. Talagang nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon dahil binigyan po ako ng mga magulang na talagang kung sa pananampalataya lang, talagang grabing pagtuturo nila. Kung alalahanin ko mga minamahal, tayo minsan, minararamdaman tayo, masama yung pakiramdam natin, hindi na tayo dadalo. Pero aking beloved mother, minsan may oxygen dyan sa likod. Pinipilit dumalo. Sinabi niya, mamatay mabuhay sa gawain ako ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon sa lahat ng mga pagpapala na yan. Alam niyo po, kung iisa-isahin ko ang mga pagpapala ng mahal na Panginoon, hindi tayo matatapos dito. Pero masasabi ko lamang po, magpatuloy tayo. Hindi madali. Mga minamahal.
Hindi laging rosas ang paglilingkod natin sa mahal na Panginoon. That's right. Pero sa mahal na Panginoon tayo lumapit. Ang mahal na Panginoon na magpapalakas sa atin. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na magpupuri. Magpapasalamat ay tangi sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Purihin ang ating Panginoon. At lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. Sabi nga mo, minamalang kawikaan dito sa 8:35, sapagkat sino mang nakakasumpong sa akin ay nakakasumpong ng buhay at magtatamo ng lingap ng Panginoon. Paragpakan natin ang ating mahal Panginoon. Ganyan tayo mga minamahal dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Mga minamahal, amen. Hinihintay nung ating mga kapitbahay, yung mga umuusig sa atin na tayo kapag nasa kalagitnaan ng kahirapan, ng pag-uusig, ng kadalamatian, ng karamdaman, iniintay nila na tayo mga minamahal ay bubuelta sa Panginoon, na tayo ay sasang-ayon sa kanila na maniniwalang wala talagang Diyos mga minamahal at nagsasayang lang tayo ng panahon at oras. Subalit mga minamahal, ang sabi ng Biblia, sa sino man na nagpapatuloy na walang ibang talagang hinahanap mga minamahal kundi ang dakilang lingap ng mahal Panginoon sa kalagitnaan ng mga ganong paghirap ng karamdaman, kadalamatian, nagagawa pa rin ngumiti at magpatuloy ng mga Kristiyano. Bakit? Dahil ang sabi ng Biblia, nakasusumpong ka ng buhay kapag hinahanap mo ang mahal na Panginoon. Magtatamo tayo ng pagpapalang hindi kailanman mararamdaman at matatamasa ng sanlibutan. Yaon lamang na patuloy tumitiwala sa mahal na Panginoon. Palagpakan natin ang ating mahal na Panginoon. At dito po nagtatapos ang paghinang mabuhay pinagpalang patutuo mga minamahal. Amen. At wag nawa po mga minamahal, dito lamang sa gawin ng mahal Panginoon tayo magpatutuo, kundi kapag tayo nasa labas sa ating tahanan, sa ating trabaho, sa ating opisina man mga minamahal, patuloy nating ibahagi ang patutuo mga minamahal, lalo na yung mga narinig natin dito mga minamahal, upang sila din na nangangailangan ng kaligtasan mga minamahal, sila rin ay pagkaroon mga Panginoon, magkaroon ng kagalingan ng kanilang karamdaman, magbago ang kanilang masama at magulong pamumuhay, ayusin ang malapay. Sa lahat, makasama natin sila magkaroon ng kaligtasan, buhay ang walang gan. Sa oras na mga minamahal, tumayo tayo lahat mga minamahal at mga minamahal ating welcome po mga minamahal ang mga awit at samahan natin sila sa mga papuring awitin ialay sa ating malapay noon. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved Jesus Finest Generation Choir.
The sun has risen to shine forevermore. He woke right out of prison and opened every door. He conquered that forever as the stone was rolled away. We are celebrating Resurrection Day. He's risen.
forevermore. We walk right out of prison and open every door. He conquered it forever as the stone was rolled away. We are celebrating. Testify, Jesus Christ is still alive. He still throws the stone away. Look, he's there today. He conquered death forever as the stone was rolled away. We are celebrating Resurrection Day. You go with me, and Jesus, I believe in what you say. Though the sky is gray above me, though I can't see ahead, yet you promise protect me, Jesus, oh Jesus, I believe in what you say. Sing it, choir. My dearest Jesus, for your love and care. You died at Calvary. When my eyes, my tears are blinded, you took my hand and gently led. Oh, how sweet it is to trust you. Jesus, I believe in what you say. My dearest Jesus, for your love and care. You died at Calvary. You've been there when my eyes, my tears are blinded. You took my hand and gently led. Oh, how sweet it is to trust you. And Jesus, I believe in what you say. My dearest Jesus.
what you say. There is Jesus, we believe what you say. Jesus, we believe what you say. Jesus, we believe in what you say.
each time I will fall short of your glory. How far will forgiveness of mine? And you accept my child, I love you. And as long as you're seeking my face, you're walking the path of my daily sufficient grace. At times I may grow weak and feel a bit discouraged, knowing that someone somewhere could do a better job. For whom am I to serve you? I know I don't deserve you. And that's the part that burns in my heart, that keeps me hanging on. I ask you how many times will you pick me up when I keep on letting you down. And each time I will fall short of your glory, how far will forgiveness of mine? And you answer my child, I love you. As long as you're seeking my face, you walk in the fire of my daily sufficient grace. I ask you how many times will you pick me up when I keep on letting you down. And each time you fall short of your glory, how far will forgiveness of love? And your love so much up. And as long as you're seeking my face, you walk in the path of my daily sufficient grace. As I walk with you, I'm learning what your grace believes. The price that I could never pay was paid at Calvary. So instead of trying to repay you, I'm learning to simply obey you. By giving up my life to you, or to be. I ask you how many times will you pick me up, and I keep on learning. And each time I will fall short of your glory, how far will forgiveness of God? And you answer my child, I love you. And as long as you're seeking my face, you walk in the path of my daily sufficient grace. Maraming beses man ako ay nadarama sa pagtakbo mapalayo siya. Hindi mabilang na sakit sa kalooban, pagsuway sa mga utos mo. Hindi handa kang magpatawad, ang lagi mong hinihintay na ako ay bumalik at tumawag sa iyong maraming beses man ako ay nadarama sa pagtakbo mapalayo sa iyo. Hindi mabilang na sakit sa kalooban, pagsuway sa mga utos mo. Kundi handa kang magpatawad at lagi mong hinihintay na ako ay bumalik at tumawag sa iyo.
mapapalayo sa'yo. Hindi mabilang na sakit sa kalooban, magsaway sa mga utos mo. Ngunit handa kang magpatawad, ang lagi mong hinihintay na ako ay bumalik at tumawag sa iyong ngalan. Maraming beses man ako ay nadarama sa pagtakbo papalayo sa'yo. Hindi mabilang na sakit sa kalooban, pagsuway sa mga utos mo. Ngunit handa kang magpatawad at lagi mong hinihintay na ako ay bumalik at tumawag sa iyong ngalan. Maraming beses man ako ay Nasa kalagitnaan natin ang ating pinakamamahal na Diyos. sa'yo. Hindi Patuloy tayong makipag-ugnayan sa ating dakilang Diyos. pagsuway sa mga utos mo. Ngunit handa kang magpatawad at lagi mo hinihintay na ako ay bumalik at tumawag sa iyong ngalan. Hallelujah! Maraming beses man ako nadarama sa pagtakbo mapalayo sa'yo. Hindi mabilang na sakit sa kalooban, pagsuway sa mga utos mo. Ngunit handa kang magpatawad at lagi mong hinihintay na ako ay bumalik at tumawag sa iyong ngalan. Maraming beses man kami nadarama sa pagtakbo mapalayo sa'yo. Hindi mabilang na sakit sa kalooban, pagsuway sa mga ngunit handa kang magpatawad at lagi mong hinihintay na ako'y bumalik, tumawag sa iyong ngalan. Maraming beses man ako ay nadarama sa pagtakbo mapalayo sa'yo. Hindi mabilang na sakit sa kalooban, magsaway sa mga utos mo. Kundi handa kang magpatawad at lagi mong hinihintay na ako ay bumalik at tumawag sa iyong ngalan. Na kami ay bumalik at tumawag sa iyong ngalan. Na kami ay bumalik at tumawag sa iyong ngalan. Ikaw, mahal na Panginoon. Nandito ang tunay na kagalakan na ating hinahanap. Narito sa ating paglilingkod, sa ating pinakamamahal na Jesucristo. Purihin ka, mahal na Panginoon. Tunay na pinagpala tayong lubos ng ating pinakamamahal na Jesucristo. Dahil ating natagpuan ang totoong Diyos na nagmamahal sa bawat isa sa atin. Hallelujah! Hallelujah! Marami na mahal habang patuloy natin na darama ang matamis na presensya ng ating dakilang Diyos. Sa huling awitin natin mga awit, tayo lubos makipag-ugnay sa mahal na Jesucristo. Tayo magpakumbaba sa ating dakilang Diyos
Sa uling awitin na ito, magkaisa tayo dumalangin. Mapagpala namin, Ama Diyos, na makapangyarihan sa lahat sa pangalan ni Jesus. Sa pangungunat pananalangin namin naman kagalang-galang mga pastor, Evangelista Wildy Estrada Almida, ang iyong huling propeta, narito kami, mahal na Panginoon, sama-sama nagpapakumbaba. Humingi kami ng kapatawaran sa lahat namin nagawa mga pagkukulang at pagkakasala. Saan man kami nasumpungan ayon sa aming pagsalansang sa iyong banal na kalooban. Patawarin mo kami, O Diyos, aming hinihiling, mahal na Panginoon. Minsan pa ibuhos mo sa amin ang iyong matamis na presensya. Kabagan mo kami, mahal na Panginoon. Pagpalain mo kami lahat na narito. Sa pangalan mo, mahal na Jesus, na aming tinataas. In the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah.